pinakamalabas persigat, ngunit bawal ang pinamataas sa pupuri, paglati, pagdadakila, sa ating pinakamalapayang Zeus and of all honor, dupli paggalang po sa ating mga magulang, sa ating pinakamalapayang Zeus, sa ating kagalang-galang, sa ating Pastor, Evangelista Pastor Willie Salalmeda, persigat, maging maminamahal sa ating kagalang-galang, Assistant Pastor Dina Comol Almeida, persigat, sa kanilang mga inuwang turo at aral maminamahal, na kailan may hindi natin malilimutan, persigat, na dito maminamahal sa kanilang pagtuturo, mga pag-aaral, maminamahal, iminulat po tayo sa buong katotohanan, na maminamahal, na kilala po natin ang ating Diyos na buhay, na kumikilos sa ating mga buhay, persigat, at narin din po maminamahal, nagpapabot din po tayo maminamahal ng magandang hapon na po through the whole family of Almeida Children, persigat, maging sa lahat maminamahal ng ating inibig, mga kapiling, ating mga beloved elders and persigat, sa ating mga minamahal din po, maminamahal din mga beloved manggagawa, sa pangangasiwa po nating beloved Ordained Preacher Kuya Buboy Year, at katuwang kanyang mahal na anak, ating beloved Sister Divine Year, persigat, at maging sa lahat ng kanilang mga kasamang kapiling maminamahal, mga manggagawa, persigat, at paminamahal sa lahat po maminamahal ng naabot at nakakarinig ng tinig na ito sa ating mga kapitbahay, magandang hapon na po, maging sa lahat ng ating mga beloved kapatiran, datihan man o baguhan, persigat, purihin ang ating pinakamamalapayang Jesus, persigat, at maging sa lahat maminamahal din po ng nanonood po ng ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, maminamahal Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na nirin maminamahal, na nakakapanood po ng ating banal na gawain. Nanonood po kayo, maminamahal ng ating banal na gawain dito po sa San Carlos City, Pangasinan. Persigat, at magandang oras po dyan sa inyo. Persigat, at muli, magandang hapon na po sa ating pinakamamalapayan. Persigat, na muli tayong maminamahal magsasagawa ng ating pananambahan, maminamahal ang ating Merkulis, maminamahal na pagpupuri muli sa ating pinakamamalapayan Sus, na tayo muli magpupuri, maminamahal ng masayang awitin, persigat, at mga malumanay na awitin dito sa bagay na ito sa ating pagpupuri, maminamahal, ating pong inibitahan ang pinakamalapis at banal na presensya ng ating pinakamalapis siyang nagpapalakas sa bawat isa sa ating persigat. At sa pagpatuloy balgawain, maminamahal na rin din po, maminamahal persigat, ang mga pinagpalang ang maghahayag ng kanilang mga buhay na matotoo, kung paano po kumilos sa kanilang buhay ang ating pinakamalapis na nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, nilutas sa mabigat na problema, at sa mga oras sila pinagpapala na maminamahal. Diyan niyo po yan maririnig, maminamahal, sa portion po ng pagpapatotoo. Persigat, sa pagpatuloy bulgawain, maminamahal, nariyan din po ang persigat, ang mga pag-aawitan po maminamahal ng ating beloved finest choir, persigat, na muli nating dadamhain muli ang pinakamanapis at banal presensya ng ating pinakamamalapayan persigat. At sa pagpatuloy po ng bulgawain, maminamahal, nariyan din po ang persigat, ang papaliwanag po sa pagbibigay, maminamahal, ang pinagpalang mga ngaral na magpapaliwanag po patungkol po sa pagkakalob natin ng kasambubagit handog, persigat. Dito'y pinag-uutos ng ating pinakamalapayang Jesus, at dito rin po, maminamahal, sinusubok, maminamahal, kung hanggang saan tayo katapat sa ating pinakamalapayang Jesus sa ating mga pagkakalob ng kasambubagit handog, persigat. Na dito, maminamahal, pinangako na ating pinakamalapayang Jesus ang triple blessing na pagpapala, maminamahal, lalo tigit ang pagpapalang spiritual, persigat. At ang huli, maminamahal, ito po yung mga pangangaral ba ng salita, persigat, na sabi nga ng abang lingkod, maminamahal, kung tayo literally kumakain ng mapagkain, nakapagpapabusog ng ating physical na pangatawan, na nakapagpapalakas, persigat, kinakailangan din po maminamahal ang ating spiritual, ay kumain din po ng salita ng Diyos. Persigat, yung maminamahal, yung example po sa pagkain ng salita ng Diyos, yung ating ipinamumuhay, ang banal na salita ng ating pinakamalapayang Jesus. Hindi lamang po dito maminamahal sa ating chapel, maminamahal sa ating bahay-sambahan, maminamahal maging sa ating mga kanya-kanyang tahanan, na riyan maminamahal, dala-dala po natin maminamahal banal salita ng ating pinakamalapayang Jesus na ating ipinamumuhay at inilalagana. Persigat, palakpakan po natin ang ating pinakamamalapayang Jesus. Nasabi ng ating pinakamamalapayang Jesus na wag natin pabayaan ang ating pagkakatipon na kagaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aaralan sa isa't isa, lagi kang namamalas na malapit na yung araw. Persigat, ito yung araw maminamahal na pagbabalik ng ating pinakamamalapayang Jesus. Persigat, na then maminamahal, talagang grabe na po maminamahal ang mga kaguluhan, maminamahal sa ating mga kapaligiran. Persigat, na talagang laganap maminamahal, na sabi nga ng ibang maminamahal na tao, maminamahal, hindi na natin tiyak
ang kaligtasan ng tao, maminumhal. Pero ang mga Kristiyano ay tiyak natin ang kaligtasan, maminumhal. Hindi tayo nagulumihanan sa mga bagay na yan. Praise God, dahil alam natin, maminumhal, na lagi na riyan ang proteksyon ng ating pinakamamalaking Jesus. Praise God, na talagang kaya nila nasabi yun, maminumhal, dahil talagang lagana po yung bigla-bigla na lang may napagkakamalan, maminumhal, na talagang binabaril, maminumhal. Praise God, talagang hindi lamang dito, maminumhal sa Pilipinas, maminumhal maging sa ibang bansa, maminumhal talagang nangyayari yan. Maminumhal, kamakailan lang, praise God, meron po maminumhal na parang na isang anak, maminumhal ng isang politiko sa ibang bansa, praise God, na talagang hindi lang napagbigyan sa kanyang gusto, maminumhal ng kanyang teacher, praise God. Pagpasok niya sa school, maminumhal, meron pala siyang mahabang dalang armas, maminumhal na baril. Praise God, ng kanyang lahat ng mga estudyante doon, maminumhal, maging ibang mga teacher, praise God, ay kanyang pinagbabaril. Praise God, nandun maminumhal na talagang hindi na natin tiyak, maminumhal, ang kaligtasan natin sa ibabaw ng mundong ito, maminumhal. Pero sa ating mga Kristiyano, maminumhal, kung sa mga sanlibutan ay nasasabi nila yung bagay na yan, maminumhal. Pero tayong mga Kristiyano, maminumhal, kailanman hindi tayo nagugulan sa bagay na yan. Praise God, dahil tiyak natin, maminumhal, dumating man yung mga bagay na yan, meron tayong Diyos na buhay na tatawagan, maminumhal, at talagang kumikilos sa bawat isa sa atin. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalaking. Praise God. Kaya sa mga oras maminumhal, hindi ko na masyadong kapahabahan, maminumhal, ang ating pag-MC, maminumhal kung paano tayo pinag-ingatan, pinarating na malhati sa kanyang banal gawain. Praise God. Dahil hindi po maminumhal, tayo na po mag-start na maminumhal. At bago tayo mag-upisa, maminumhal, kinakailangan tayo laging manalangin sa ating pinakamalaking Jesus upang ang gabay at patnubay ng ating pinakamalaking Jesus ay laging sumasaan. Kaya magkaisa tayo manalangin, hallelujah. Dakilang pala po ang Ama, Diyos, at makapaningin sa lahat ng pinakamalaking Jesus, kami nagpupuri, nagpapasalamat sa moros to. Sa malhating pagdating ng mga kapatiran na rin, pinag-ingatan mo sila sa kanilang paglalakbay, pinarating malhati sa bulgawain. Salamat po, pinakamalaking Jesus. Narito kami ngayon sa ibalang harapan, nagkatipon-tipon, na nagpapangumbaba, mining habag kapaturan sa pagkulang pagkakamali, sa mo kami nangasumpuan na bodsan na kulang nagkasala. Patawarin mo kami, pinakamalaking Jesus, sugasan mo kami ng dugo ng bagus sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, idinadalangin po namin sa pangkalatang panalangin po namin kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Salameda. Malapay Jesus, lang isa mo po ang bayo itong balgawain sa samulain, halila sa iyong pag-MC, opening prayer, pag-awit ng Magyupon, sa solemn song. Samahan mo kami sa bawat pagpupuri, malapay Jesus, sa lahat ng mga iaalay ng mga papuring awit. Dariyan po, malapay Jesus, ilang isang mo ito, malapay Jesus, bilang daluyan na yung matamis sa presensya, ang siyang nagpapalakas sa bawat isa sa amin. Malapay Jesus, samahan mo kami sa bawat pagpupuri. Malapay Jesus, lang isang rin po, malapay Jesus, ang mga pinagpalang maghahayag ng kanilang mga buhay na patutuo kung paano kumilos kanilang buhay, na nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa malubhang makaramdaman, nilutas ang bigat ng problema, at sa mga oras to, sila pinagpapala mo na ng triple blessing na nagbumula sa iyo, malapay Jesus, lalo tigit ang pagpapalang spiritual na rin po, malapay Jesus, sa kanilang bawat ihahayag, unite mo ito upang sa lahat, malapay Jesus, hallelujah, ng mga baguhan po namin na nanood po ng aming live webcast, sa mga oras to, sila rin po yung makumberte. At kung meron pong mga banal gawain, malapit po sa kanila sila dumuroon at sila rin po ay makapiling po namin sila sa paglilingkod sa iyo. Malapos lang sa rin po malapay Jesus, ang pag-aawitan po ng mga beloved finest choir na rin halina sa kanilang mapuring awit niya. Alas sa iyo, muli kang kumilos sa aming kaligitnaan, ibuhoy sa iyong napakatamis sa balang presensya sa aming kaligitnaan. Malapos na rin po, lang sa mo rin po ang pinagpalang magpapaliwanag po sa pagbibigay, kasambubagit handog, malapay sa supang sa lahat, malapay sa mga anak, sila'y makasunod sa bagay nito, dahil ito'y pinangago po ang pagpapalang spiritual, malapay Jesus, physical, ang triple blessing na pagpapala, lalo tigit ang spiritual ng biyaya at pagpapala, malapay sa narendi po, malapay sa hallelujah, upang sa lahat ng paghinig, lalo na sa mga hindi pa po nakakasunod sa bagay nito, sila'y mabuksan kanilang mga puso't isipan upang sila'y makasunod, ito'y pinangako po ang triple blessing na biyaya at pagpapala na magagaling sa iyo, malapay sa narendi po, lang isang rin po ang huling itong balgawain na pangangarap ng silita, kapag bigay ng misahe na yung pag-aaralan sa hapon na ito, malapay sa bawat ikatatag ng bawat mananampalatayang mo, malapay sa sama mo kami sa bawat yung malgawain at sa lahat ng mga tatay sa pulpitong ito, yanait mo itong malapay sa bilang dalayan na yung matamis sa presensya, sama mo kami sa bawat hupuri, bigyan mo kami malapay sa halilayang kalakasan na bagampalan po namin, malapay sa aming malapay sa mga tungkulin sa banal pulpitong ito, malapay sa kung paano mo kami iningatan, pinarating malhati sa bilgawain, malapay sa ganun din po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na rin nagkasasagawa ng banal gawain sa mga oras to.
lalo-lalo na yung mga anak na naglalakbay, manggagaling pa sa malalayong lugar. Pakaingatan mo po sila, malapay yung susa, sama-sama pong sinasaway, lahat ng uri gawa ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat pangkalatang panalangin, magkagalang-galang ng bilang na Pastor Willie Salameda, abay nyo ka south, in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise God. Sa more sa minutes tayo magpuri sa Lord, praise, hallelujah. As we gotta obey your spirit, work within us. As we gotta obey, we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. As we gotta obey your spirit, work within us. As we gotta obey, we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies there will come to an end. They're new every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy papapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahali. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Hanggang pa ng buong Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig na isa'y di nagmamahali. Biyaya niya hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Hanggang pa ng buong Diyos, dakila sa lahat. Dakila sa
lahat. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayong Diyos umiibig. Hirang pag-asta ng kanyang tanahin, ang isang pinapunin na rin ko'y masaya pagsama ko ngayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayong Diyos umiibig. Huwag ng bangisda ng kanyang tanahin, ang isa pinupunin na rin ako'y masaya pagsama ko ngayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na batang na nagbubuhat sa Diyos sa puso natin ang nagbubulo, dahil naranasan natin na ang kay Kristo'y manahin. Sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayon Diyos umiibig. Ay napangasta ng kanyang tanahin, ang isa ako'y masaya pagsama ko ngayong tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang bumarang, upang hinahuli bang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya sama ko ngayong sumiibig. Puso ko'y masaya sama ko ngayong sumiibig. Okay ng pangasta ng kanyang tanahin, ang isang pinupuri na hino ko'y masaya sama ko ngayon tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapit na unang bumarang, upang di na muli pang hiwalay. Ang puso ko'y masaya sama ko ngayong sumiibig. Puso ko'y masaya sama ko ngayong sumiibig. Huwag kayo ng pangusda ng kanyang tanahin, ang isang pinupuri na hino ko'y masaya pagsama ko ngayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ibigay ang lahat kay Jesus salagang kami kong pangarap, pusong usahan. Ibigay ang lahat kay Jesus salagang tungkol mo'y papalitan din ang halang. Di niyan sinabing laging may araw,
o kaya'y hindi na uulala, kaya'y hindi na ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Pagsubok ba ng hirap ay magpunta kay Jesus alaga, ibigay ang lahat. Kay Jesus alaga, tabi kong pangarap, pusong usahan, ibigay ang lahat. Kay Jesus alaga, lungkot ko'y papalitan ng galang. Di niya sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, hindi na ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Pagsubok ba ng hirap ay magpunta kay Jesus alaga, ibigay ang lahat. Kay Jesus alaga, tabi kong pangarap, pusong masahan, ibigay ang lahat. Kay Jesus alaga, lungkot ko'y papalitan ng galang. Isipin mong hindi ka magtaka, hindi ako nahihiyan sa laho kay Kristo pinahugasan. Sa Diyos karapatan panlahat, huwi pinanganang nanghang agumulhi. Si Jesus sa akin lumubos, huwi pinanganang nanghang agumulhi. Ngayon yan ang narinig ko ng Diyos, may lalaki na lumapit ka Jesus. Nagbubulo ang isip niya, kaya guro nagbuhat ka sa Diyos. Hey, Kristo ay dinali siya, huwi pinanganang agumulhi. Si Jesus sa akin lumubos, ipinanganang agumulhi. Iyon ang daritang mo ng Diyos. Isipin mong hindi ka mamangha, hindi ako nahihiya sa laho kay Kristo pinahugasan. Sa Diyos karapatan panlahat, huwi pinanganang agumulhi. Si Jesus sa akin lumubos, huwi pinanganang agumulhi. Iyon ang daritang mo ng Diyos. Ang bunting hilaw ko pangliliwanahin, pangliliwanahin
liliwanagin buhok ang ilaw ko, upang liliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Handa na bang bago hindi pang liliwanagin, pang liliwanagin, pang liliwanagin buhok. Handa na bang bago hindi pang liliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Ang munting ilaw ko pang liliwanagin, pang liliwanagin, pang liliwanagin buhok. Ang munting ilaw ko pang liliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Nanapang ba o hindi pang liliwanagin, pang liliwanagin, pang liliwanagin buhok. Nanapang ba o hindi pang liliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung diiwanan ka sa Kanya. Pangwakan mo, pangako niya, huwag pag-alinlangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat bibigay sa iyo. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung titiwala ka sa Kanya. Pangwakan mo ang pangako niya, pagpagkalilahan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat bibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, at ko'y kanyang minamahal. Hinaliw sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko. Binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang nagtagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus na matatagpuan, pag-ibig niya walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, at ko'y kanyang minamahal. Inaaliw sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko. Binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus na matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na
pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig hinagpong mula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig hinagpong mula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang handang ibinigay para sa atin. Namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig hinagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig hinagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapaan tatamo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ay ibibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Pagkabanggit na sa pananago, dahil ikaw lamang ang Diyos. Dahil iyong tinanggap, ano ang nadarama, kapayapaan tatamo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ay ibibigay sa'yo. Iyong sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Nagkabangka sa pananago, dahil ikaw lamang ang Diyos. Hands for me, I will behold, face and righteousness, I will be satisfied with all with the light. I want to be just like you. The Lord has for me to behold thy face. As for me, I will behold the face of the righteousness. I will be satisfied with no real. I want to be just like you. The Lord has for me to behold thy face. O ang Diyos, inasa mukha mo'y mapagmasdan. Pag-ising ko sana
Ikaw si gabi, ang nais ko ay matulad sa'yo. Sa'yo, Diyos, sa kapatalan mo. O aming Diyos, hinasa magkaway magpagmasdan. Pag-ising ko sa ikaw si gabi, ang nais ko ay matulad sa'yo. Sa'yo, Diyos, sa kapatalan mo. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, do a little that soul. And to the old Lord, do a little that soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the patient and strive over me. In another way, on the patient in another way, on the patient. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the patient and strive over me. Show me thy ways, thy ways so long. Teach me thy paths, thy paths so long. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the patient and strive over me. The Lord's perfect, converting the soul. That's the morning of the Lord is you, make one assemble. Oh, the beat inside, heard it and go. It makes my home, sweet walls and high, and high. Dance the song of the Lord our God, rejoicing the Lord. The commandments of the Lord is pure, like leading the eyes. Oh, the beat inside, hurting and go, yet it must find go. Oh, sweet won't suit and high, and high, oh, great. It's the Lord, and His great thing to be praised, and see over God in the mountain of souls. Beautiful celebration, the joy of God who
Inside the Lord I see all the great things. Stone Zion, inside the Lord I see all the great things. Who great is the Lord, is greatly to be praised. In the city overcast, in the mountain top, so it's beautiful situation, the joy of Calvary. It's no sign of the Lord, city, all the great things. It's no sign of the Lord, city, all the great things. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders and only do it wonders and land. Blessed be His glory stay forever, and let a whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Hey, hey. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders and only do it wonders and land. Blessed be His glory stain forever, and let a world be filled with His glory. Amen, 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 amen. He will to my words, oh Lord, consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Forever to Thee will I pray. My voice shall Thee in the morning. Will hope in the morning, will I direct my prayer, and to Thee and will look up. Oh, how I love Thee, how I adore Thee, my friend, my sunshine, my all in all, the great Creator, He my Savior, and all gets boldness, oh, how I love You, how I adore You, my friend, my sunshine, my all in all, the great Creator, He my Savior, and all gets boldness, Abraham's glory, heavenly story, my God and Savior's King, and Jesus is name. Oh, need a angel who sold us stranger, a man who sold his and I. Oh, He is Lord, hallelujah. Oh, how I love You, how I adore You, my friend, my sunshine, my all in all, the great Creator,
my Savior, and who can spoils but heavenly. Oh, how I love you, how I adore you, my bread, my sunshine, my only Lord, the great Creator. Be my Savior, and who can spoil this melody? Create me and me, oh heart, oh yeah. And with your spirit, within me, create me and me, oh heart, oh yeah. Bring your spirit within me. Oh, cast it out away from my presence, oh Lord, and take not the Holy Spirit from me, oh yeah. Restore unto me the joy of thy salvation, and bring your spirit within me. Sang pusong tapat ang sa akin ay likhain, binigyan mo Diyos ng magdamdamin. Lord God, hallelujah. Sang pusong tapat ang sa akin ay likhain, binigyan mo Diyos ng magdamdamin. At sa iyong harapan, kung mo ako pansin, Espiritong Banal ang paghari sa akin, hanggang lahat at dulo ng iyong paghiligas. Ibalik mo, gawin mo dapat. At sa iyong harapan, huwag mo ako pansin, ang Espiritong Banal mapaghari sa akin, hanggang lahat at dulo ng iyong pagliligtas. Ibalik mo ang gawin kong dapat. Isang pusong tapat sa akin ay hikain, binigyan ko Diyos ng damdamin. Isang pusong tapat sa akin ay hikain, binigyan mo Diyos ng damdamin. Lord, hallelujah. At sa iyong harapan, huwag mo ako paalisin, Espiritong Banal mapaghari sa akin, hanggang lahat at dulo ng iyong pagliligtas. Ibalik mo ang gawin mong tapat. Magmula nang magkilala ka, ang buhay ko anong siya. Magmula nang tanggapin kita, ang buhay ko handog sigla. Oh, Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinako mo ang mga kasalanan ko, at ang lubos iyong binago.
bilang ganti, Lord, hallelujah. Panginoon, maglilingkod ako sa'yo, gamitin mo patutuo sa dakila pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyan pansin hangsang katulago. Inakubot mga kasalanan ko at ako'y lubos diyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin hangsang katulago. Hinat mo mga kasalanan ko at ako'y lubos diyong binago. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magsama ang Diyos ilan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang magsama ang Diyos kailan pa man. Diyos, purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Tayo'y niligtas, tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang magsama ang Diyos kailan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang magsama ang Diyos kailan pa man. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pag-isip, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsan wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay ko na kay Jesus, laging may galak sa vida. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabagaan. Di nakikita, iwasan ng tampuhan kung di nagmamahalan. Kay sarap mapurin, kay sarap umawi sa Diyos na Ama sa langit. Tinipon niya tayong magkakapatid, o magkasama-sama, Lord, hallelujah. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pag-isip, ang nagkakaisa laging sama-sama
na magkakapatid. Kahit may problema, sa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Kanyang buhay na kay Jesus, laging may galak sa pina, kung kay ligaya. At sa araw na ito tayo'y magkasama, nagpupuhis lunal kay ligaya. At sa araw na ito tayo'y magkasama, nagpupuhis kay ligaya. At sa araw na ito tayo'y magkasama, nagpupuhis kay ligahin natin ng si Kristo. Kay ligahin natin ng si Kristo. Kay ligahin natin ng si Kristo. Ay kasama, huwag ka nang mga bagong si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat ay mayak-may iba mamasiyo. Pag sa pagsubok ay hindi kanya papabayaan. Pag siya ang nangako, di kanya hiwalaan. Panampalataya sa nag-iisang istang himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Kay magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papuwing sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadami sa puso, ligo siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung itong may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang magbabalik sa mundo. Panampalataya sa nag-iisang istang himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papuwing sa'yo. Ang kailangan ko ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kailangan ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupurihin, pangalan mo'y darating, walang sa'yo mahal. Hawit ko iyong hingin, langit ang aking nadarama. Sa tuwing napiling ang puso ko ito sumisingla, kapag sa'yo'y sumasamba, langit ang aking nadarama. Sa tuwing napiling ang puso ko ito sumisingla, kapag sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko ang pag-ibig ko, o Diyos sa buhay ko. Ang kagalakan ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupurihin, pangalan mo'y darating, walang sa'yo mahal. Hawit ko iyong bingin, langit ang aking nadarama. Sa tuwing napiling ang puso ko ito sumisila, kapag sa'yo'y sumasamba, langit ang aking nadarama. Sa tuwing napiling ang puso ko ito sumisila, kapag sa'yo'y
tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhati na pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, kawinan ka, may tuwa. Kung dakilaan mo, tunay at wakas sa puso ko, pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos na titiwala, tayo kanyang hilala upang purihin siya. Dahil sumamba at purihin siya, luwalhati na pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawitan ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko, pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos na titiwala, tayo'y kanyang hilala upang purihin siya. Magagawa natin ang lahat, harangan sa Panginoon Jesus. Sa bagay di magagawa na magsa. Kung tayo magsama-sama, iwasin natin ang problema. Sa magandang pinapagsa, sa buhay na walang hanggang, magagawa natin ang lahat ng bagay, harangan sa Panginoon. Sa bagay di magagawa ng magsa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Sa magandang pinapagsa, sa buhay na walang hanggang, magagawa natin ang lahat ng bagay, alangan sa Panginoon. Sa bagay di magagawa ng magsa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Sa maganda pinabuksan, buhay na walang hanggan. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Tayo pawid ang hallelujah, si Jesus ay buhay kailan pa. Tayo pawid ang hallelujah, si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Tayo pawid ang hallelujah, si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo pawid ang hallelujah, si Jesus ay buhay. Diba Diyos ay buhay, diba Diyos ay buhay, diba Diyos ay nagdarabang sa mong katawan. Diba Diyos ay buhay, diba Diyos ay buhay, diba Diyos ay nagdarabang sa mong katawan. Nagdarabang sa kamay, nagdarabang sa isip, nagdarabang sa puso, nagdarabang sa mong katawan. Diba Diyos ay buhay, diba buhay, diba Diyos ay nagdarabang sa mong katawan. Nagdarabang sa kamay, nagdarabang sa isip, nagdarabang sa puso, nagdarabang sa mong katawan. May kaglaka sa aking puso,
may kagalangan sa aking puso. Pagpula ng tanggapin ko si Kristo, may kagalangan sa aking puso. May kagalangan sa aking puso, may kagalangan sa aking puso. Pagpula ng tanggapin ko si Kristo, may kagalangan sa aking puso. Hey, had you believed that in my heart? Hey, had you believed that in my heart? Since Jesus set me free, hey, had you believed? Hey, had you believed that in my heart? Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, may kawiran, hamang-hamang-hamang-hali ang buwan. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagkawiran, sa kamang-hamang-hamang-hani ang buwan. Siya nangakong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Sa Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Sa Jesus ay di nagbabago, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang pa magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. This is the day, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice, let us rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. For this is the day, this is the day that the Lord has made. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our God. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our God. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, and Lord, in the name of Jesus, name of Jesus, we have sure victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of Christ Jesus, and there be who can stand before. In the mighty name of Christ Jesus, we have sure victory. In the name of Jesus, name of Jesus, we have sure victory. In the name of Jesus, name of Jesus, demons will have to flee far away. In the name of Christ Jesus, and every who can stand before. In the name of Christ Jesus, we have sure victory. Oh, victory is victory. Hallelujah, I rejoice in it. Glory, glory, hallelujah. It's all and for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, He made, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, He made, praise the Lord, He made. Hallelujah, praise the Lord. It's not by mine, nor by power, and by my spirit, send the Lord. It's not by mine,
Lord and power, and by my spirit send I go. This mountain shivering through, this mountain shivering through, this mountain shivering through, and by my spirit send I go. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout to the tune. I'm on my way to heaven, shout to the tune. I'm on my way to heaven, shout to the tune. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had bound. Jesus set me free. The devil had bound. Jesus set me free. The devil had bound. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Living for the sense that this life would hold. Serving God who lived, hallelujah. Living our life was all I know. Hey, no, since Jesus came in, hallelujah. And nothing the sun's while just so sweet. He makes my heart beat how sweet. What can I say this way anymore? Living for Jesus, my dream. Living for the sense that this life would hold. Serving God who lived, Him, hallelujah. Living our life was all I want. I know since Jesus came in, hallelujah. And nothing the sun's while it's so sweet. He makes my heart beat how sweet. What can I say this way happening more? Living for Jesus, my Queen. Ride the faith way for the victory. Ride the faith way today. And it will keep us still rejoicing as the trouble on life way. Let it down move on, the faith will end. The song ring out, let the joy begin. For without you now, the joy will win. Ride the faith way today. Ride the faith way for the victory. Ride the faith way today. And the people still rejoicing as the problem on life way. Let the time move on, let the faith move and let the song ring out. And the joy begin. For without you, the show right faith way today. From the rising of sun till the time that goes down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of sun till the time that goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord inside of creation is glowing above the heaven. And who was like to the Lord our God, the bear on high. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord. Jesus must sing on, praise His holy. Jesus must sing on, praise His holy. Jesus must sing on, praise His holy. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, the Holy Ghost upon us, giving me life, giving me life, giving me life. That's the Holy Ghost upon us, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. His soul, oh, be all being said, being said, being said. His soul, oh, be being said. Jesus, be said. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, bless the Lord, oh my soul.
Bless the Lord, oh my soul, and all that's within. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinunod. Magsabi ng praise the Lord. And praise God. Ito po sa mga papuring ang musayang awitin sa ating pinakamalapang Isus. And praise God. At tabi tutuloy na sa ating balgawain. Praise God. At tabi dadako na sa ating mga mulmani na awitin. At habang po naganda po ng ating magpaawit, ating beloved brother Elder Alvin Reyes. And praise God. Tayo muling manalangin sa ating pinakamalapang Isus. Dakilaw po palang ang mga Diyos, ang magpinisalat ng pinakamalapang Isus, kami nagpupuri, nagpapasalamat sa lahating magdating ng mga kapatiran. Dahil pinag-ingatan po sila sa kanilang paglalakbay, pinarating ang lahating sa malgawain. Narito kami ngayon, ang malapang Isus, nagkakaisa, nagkatipon-tipong, nagpapakumbaba. Amin ang habang kapaturan sa pagkulang pagkamali, sa mo kami nang asumpuan ng buwan sa nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami, pinakamalapang Isus, sugasan mo kami ng dugo ng umagos sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadalain po namin sa pagkalatang panalangin po ng kagalang-galang bilings na Pastor Willie sa Arabida. Direct po kami sa aming pag-awitan ng mga malumanay na awitin. Bawat leriko, malapang Jesus, ng awi-alis sa mga papuring awit. Langisan mo itong malapang Jesus, bilang daluin na matabi sa malapasensya sa aming kalugitnaan. Samahan mo kami sa bawat pag-upuri, malapang Jesus, at kung paano kami iningatan. Pinarating ng malahati sa milgawain, ganito po sa lahat ng mga kapatiran na riyan, naglalakbay. Patungo sa gawain, pakaingatan po sila, parating ng malahati. At sama-sama po sinasaway lahat ang uri gawan kaaway, hadlang sa pagdalo ng aming mga kapatiran, at hadlang sa pagdaman ng matabis sa malapasya sa un at pangkalatang panalangin ng kagalang-galang ibalins na Pastor Willie Salabida Banyo. Kasout! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise God. Sa moros ng minamahal, ibinibigay ko pagkakataon sa aning mga kapatid ni beloved elder, ating brother Alvin Reyes. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Puri po ating po pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother Chanjan Aquino, sa pangunguna po sa atin po sa mga joyful songs. Amen. At tayo po mga minamahal ay umawit, amen, na mga makalangit na awitin. Gamitin po natin yung papuring awitin. Amen. Tayo po yung makikipag-ugnayan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Aking Ama, dakila ka, ang iyong pag-ibig ay walang katulad. Ikaw ang Alpha at Omega, karapat-dapat ka sa aking pagsamba. Aking Ama, dakila ka, ang iyong biyaya'y sapat kailanman. Ikaw ang aking kalakasan, purihin ka, itataas kita. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay, sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan at aking kalakasan. Aking
Ama, dakila ka. Ang iyong habag ay walang hangganan. Ikaw ang aking manunubos, dakilain ka, luluwalhatin ka. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay, sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan at aking kalakasan. Aking Ama, dakila ka. Ang iyong pag-ibig ay walang katulad. Ikaw ang Alpha at Omega, karapat-dapat ka sa aking pagsamba. Aking Ama, dakila ka. Ang iyong biyaya'y sapat kailanman. Ikaw ang aking kalakasan, purihin ka, itataasin ka. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay, sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan at aking kalakasan. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay, sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan at aking kalakasan. Di ko kayang bilangin, bituin, nagniningning, lagat ay di ko masuka, di sakop ng paningin. Ang ulap ay bakit patuloy na lumilipad, at saan nagmumula ang hangin habagat. Ang pigilin ng umaga'y di ko magawa. Sa buong kagandahan ng iyong mga likha, di masukat ang biyaya na sa'yo nagmumula. Sa bawat bagong umaga'y bumubuhos sa lupa. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos.
At karapat-dapat kang Panginoon. Kung paanong di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Kilawak ng sansinuko, nagawa ng iyong kamay, na kayang-kayang sabutin maging ang kalangitan. At kung maitutumbas ang aking isipan, di man lang matulad sa maliit na langgam. Narito ako't buhay ko ay ibibigay, buong puso't kaluluwa sa'yo'y inalaan. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Kahanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon. Kung paano di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay na kahanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Ikaw ang dahilan kung bakit lagi kanyang iniwanan, kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Di mo ba alam, ika'y kanyang iniingatan, umaga, tanghali, gabi, siya ay hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, hindi ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka
tayo ang dahilan kung bakit lagi kanyang iniwanan at kung bakit tayo ay narito sa mundong ito. Tayo ang dahilan kung bakit sa krus ang dugo niya'y nabuhos, kung bakit tayo ay narito magkaisang tumasamo. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di ko alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Mahalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Ikaw lamang, O Diyos, ang iibigin ko. Sa'yo lamang, Jesus, buhay ko'y alay sa'yo, pagkat ikaw ang pinagmulan sa aking kaligtasan at sa aking kasalanan. Bigat ng krus yung pinasan. Ikaw lamang, O Diyos, ang iibigin ko. Sa'yo lamang, Jesus, buhay ko'y alay sa'yo, pagkat ikaw ang pinagmulan sa aking kaligtasan at sa aking kasalanan. Bigat ng krus yung pinasan, dakila ang pag-ibig mo. Puno ay iniwan mo upang maligtas ako. Dakila ang abag mo, dahil sa mga sugat mo pinagaling
kaluluwa, buhay at lakas ko, ang labi ko'y magpupuri sa iyo at magpakailan pa man. Ikaw, Jesus, pasalamatan. Ikaw lamang po Diyos ang aasahan ko. Sa iyo lamang, Jesus, mananalig ako, pagkat ikaw ang dahilan, kaya't naglilingkod sa iyo at sa langit na tahanan. Ako'y kasama mo, dakila ang pag-ibig mo. Trono ay iniwan mo upang maligtas ako, dakila ang habag mo. Dahil sa mga sugat mo, pinagaling ako. Ang nialay ko ang lahat sa iyo, puso at kaluluwa, buhay at lakas ko, ang labi ko, maligtas ako, dakila ang habag mo. Dahil sa mga sugat mo, pinagaling ako, iaalay ko ang lahat sa iyo, puso at kaluluwa, buhay at lakas ko, ang labi ko'y magpupuri sa iyo at magpakailan pa man. Ikaw, Jesus, pasalamatan. Ikaw lamang, O Diyos, ang aasahan ko. Sa iyo lamang, Jesus, mananalig ako, pagkat ikaw ang dahilan, kaya't naglilingkod sa iyo at sa langit na tahanan. Ako'y kasama mo, dakila ang pag-ibig mo. Trono ay iniwan mo upang maligtas ako, dakila ang habag mo. Dahil sa mga sugat mo, pinagaling ako, iaalay ko ang lahat sa iyo, puso at kaluluwa, buhay at lakas ko, ang labi ko'y magpupuri sa iyo at magpakailan pa man. Ikaw, Jesus, pasalamatan. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya at habag. Buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumay.
parusa't dumaramay. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Sa Panginoong Jesus ako'y magtitiwala sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga. Sa pagsubok at lumbay, naroon siya't dumaramay. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Kung ika'y nalalamig, wala kang malapitan, para bang ang daigdig sa'yo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Kung ika'y nalalamig, wala kang malapitan, para bang ang daigdig sa'yo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Sa Panginoong Jesus ako'y magtitiwala,
sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga. Sa pagsubok at lumay, naroon siya't dumaramay. Ang Panginoon tapat, kailan pa man. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala. Sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga. Sa pagsubok matlumbay, narin siya't dumaramay. Ang Panginoon'y tapat, kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat, kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat, kailan pa man. Ang tahanang inilaan ng ating Panginoon, hindi masisira, mananatili kailan pa man. Wala nang karamdaman. Hallelujah. O kapighatian, ang kagalakan at kapayapa ay makakamtan. Ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukha. Mga luha ay kanyang papahiling, kahit sino ka man. Oh, langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Mga luha ay kanyang papahiling, kahit sino ka man. Gabi at araw lumipas na,
dahil ang Diyos na ang liwanag. Hindi nasasabi, gulo na pinangangambahan. Ang lansangan ay ginto, tubig ay parang kristal, mansyon ang tahanan, punong nagbibigay ng buhay. Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin sa mukhaan. Mga luha ay kanyang papahiran. Mga luha ay kanyang papahiran. Mga luha ay kanyang papahiran, kahit sino ka man. Gabi at araw lumipas na, dahil ang Diyos na ang liwanag. Hindi nasasabi, gulo na pinangangambahan. Ang lansangan ay ginto, tubig ay parang kristal, mansyon ang tahanan na puno nagbibigay ng buhay. Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukhaan. Mga luha ay kanyang papahiran. Mga luha ay kanyang papahiran. Mga luha ay kanyang papahiran, kahit sino ka man. Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukhaan. Mga luha ay kanyang papahiran, kahit sino ka man.
Saan man ako, ika'y lagi kong kapiling. Iniingatan, ginagamayan ng landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking daramdin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahagdan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. Turuan mo ako ay lumakad na ayon sa iyong kalooban. Sa bawat hakbang ko, iyong iparamdam upang hindi na mawalay pa. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. Sa bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Di pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. Sa aking kalungkutan, ikaw ang karaman. Kabutihan mo sa akin, di mapapantayan. Hindi pinabayaan kailanman, di ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, hinago mo at binahal magpakailanman.
Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan. At sa oras ng kagipitan, ako tinutulungan. Hindi pinabayaan kailanman, di ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinago mo at minahal magpakailanman. Ikaw ang gabay sa aking buhay, sa'yo ako'y nagmamahal, at ang inaasam ako ay tulungan ng kasunod ng iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinago mo at minahal magpakailanman. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinago mo at minahal magpakailanman. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinago mo at minahal magpakailanman. Mula sa kadiliman, hinago mo at minahal magpakailanman. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong ngagawa, mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagbulan, o hindi nakukulang mga biyaya mo sa akin, kaya ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko sa iyo na rin. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba,
upang sila ay maghanda, upang sila ay din parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, amen! Kapatid, handa ka naman, kasalanan ay waksi, sapagkat lagi ang dugo, sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. We come to glorify His name, we come to glorify His name, we come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm on my way to heaven to shout the victory. I'm on my way to heaven to shout the victory. I'm on my way to heaven to shout the victory. Sing glory, hallelujah, Jesus set me free. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, magmula ng tanggapin ko si Hesong Kristo. May kagalakan sa aking puso, ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Isus. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah! Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Galak sa Panginoon ay kalakasan, galak sa Panginoon ay kalakasan, galak sa Panginoon ay kalakasan, galak sa Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, maglingkod ka sa Diyos. Galak ng Panginoon, kalakasan. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, I won't turn back. Oh glory, glory, oh hallelujah. Oh glory, glory, oh hallelujah. Oh glory, glory, oh hallelujah. No turning back, I won't turn back. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. I follow wherever He leads me. I go wherever He takes me. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. Oh, hallelujah, anyhow. Never let your problem get you down. When life trouble comes your way, lift up your head and shout and say, hallelujah, anyhow. Oh, hallelujah, anyhow. Never let your problem get you down. When life trouble comes your way, lift up your hand and shout and say, hallelujah, anyhow. Oh, when I think of the goodness of Jesus and all He has done for me, my soul cries out, hallelujah. Oh, praise God for saving me. Oh, living for Jesus is the best life to go on. Serving and following Him, hallelujah. Living a worldly life is no life at all. I know it's in Jesus, amen, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing.
walking in Savior's way, happy and holy day, living for Jesus my King. From the rising of the sun till the time that it goes down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the time that it goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above all nations, His glory above the heaven. And who is like unto the Lord our God, who dwell on high? Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoicing praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoicing praises. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoicing praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoicing praises unto the Lord. Buhay, buhay, buhay kailanpaman. Si Jesus ay buhay, buhay kailanpaman. Buhay, buhay, buhay kailanpaman. Si Jesus ay buhay. Tayo umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailanpaman. Tayo umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Oh Lord, I thank you, I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you, I really thank you. I just thank you all the days of my life. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you, I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you, I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh, God's not dead, He's alive. God's not dead, He's alive. God's not dead, He is alive. I can feel Him all over me. I can feel Him in my head, I can feel Him in my heart. Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay buhay, darama ko sa buong katawan. Darama ko sa kamay, darama ko sa isip, darama ko sa buong katawan. Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay buhay, darama ko sa buong katawan. Darama ko sa buong katawan. He's alive, God's not dead. He's alive, God's not dead. He's alive, and feeling all over me. Feeling all over me. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Oh, my soul, praise the Lord. Oh, my soul, and all that is within me, bless His Lord.
the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. There is so much, there is Jesus. Gunting paliwanag po mga minamahal sa mga bisita po, mga minamahal sa ating mga live webcast po mga minamahal. Kung bakit po tayo umaawit ng papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kasi nung kahapon po mga minamahal, nakarinig po ako, mga minamahal, bakit tinataas nila ang kamay parang bayang magiliw? Kaya po yung pagtaas ng kamay mga minamahal, kung may mga baguhan na sa live webcast po tayo, ating ipaliwanag po mga minamahal. Sapagkat sinabi po ng Timoteo mga minamahal na kung tayo'y mananalangin, iunat natin ang kamay na walang pagtatalo at banal mga minamahal. Kaya po sa mga bisita, sa mga baguhan, sa ating mga live cast viewers, isang talata po ang aking babasahin dito po sa Awit 147, uno po, sinasabi ganito po mga minamahal, purihin ninyo ang Panginoon sapagkat mabuting umawit ng mga pagpuri sa ating Diyos. Sapagkat maligaya at ang pagpupuri ay nakalulugod. Yun po pala mga minamahal. Nakakalugod pala ang pag-awit ng mga papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ibig sabihin, napalukdan na po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Standard po na ginagawa natin to mga minamahal bago po tayo mag-umpisa mga minamahal upang malugod ang mahal na Panginoon. Nag-alay po tayo ng mapapuring awit. Mga minamahal, bakit po natin inawitan ng papuring awit ang ating pinakamamahal na Panginoon? Sapagkat sinabi po ng banal na kasulatan mga minamahal, pinupuri natin niluwalhati yung dakilang kabagan at pag-ibig ng ating pinakamamahal, yung dakilang kamangha-mangha na ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ito po yung sa pangalawang yugto po, ang buhay na patutunay po ng pinagpala ng ating mga minamahal na kapatid na kanilang ihayag mga minamahal, dakilang kabang pag-ibig ka mga mangha ng ginagawa ng ating pinakamamahal. Sapagkat sinabi po ng banal na kasulatan sa 111 mga minamahal sa 4, ginawa niya ang kanyang kababalagan upang alalahanin daw po mga minamahal, upang tayo mga minamahal ay magsutumibay mga minamahal. Ang Diyos natin mga minamahal, mapagbiyaya at siya puspos ng kabagan. Sabi po ng talatang yan mga minamahal. Hindi lamang mga minamahal para tayo lumakas sa ating pananampalataya, mga dating mananampalataya pa, mga minamahal. Sinabi ng awit 96:3-4, mga minamahal. Ang sabi po ng banal na kasulatan, ipahayag daw natin sa lahat ng mga tao ang kanyang pagliligtas araw-araw. Mayroon palang pagliligtas ang mahal na Panginoon araw-araw. Yun po yung nararanasan natin. At sinabi po ng 4, mga minamahal, atin daw ipahayag, mga minamahal, sa buong bansa ang kagilalas niyang gawa sa lahat ng bayan, mga minamahal, o sa lahat ng bansa, mga minamahal. Paano po malalaman ng buong bansa, mga minamahal, ang ating patutuo? Buong mundo po, mga minamahal, ay tumutunghay sa atin sa ngayon, sapagkat sabi po ng Daniel 4:12-4, mga minamahal, marami ang paririto, mga minamahal, sasakyan na yan, at lalago ang kalaman ng tao, mga minamahal. O yun po, lumago na po ang kalaman tao hanggang sa sa oras na ito, sukdulan na po ang karunungan ng tao, mga minamahal, sa pamamagitan po ng internet, sa ating livecast viewers, sa livecast po natin, mga minamahal, sila na po yung maaabot, mga minamahal, sa buong mundo, mga minamahal, kaya pinagpala po ang ating mga kapatid na magpapatutuo ngayon, mga minamahal. Alang-alang sa ating mga bisita, mga minamahal, magpatuloy lamang po kayo sa ating live webcast, mga minamahal. Totoo ang Diyos buhay, siya po yung nagbabago ng buhay ng tao, mga minamahal. Siya po yung nagpapagaling ng karamdaman. Siya po sa araw-araw tayo po iningatan, nililigtas ng mahal na Panginoon. Kaya ang gagawin nyo lang po, mga minamahal, sumampalataya kayo, mga minamahal, sapagkat sa aming lahat dito, mga minamahal, lahat ng lumapit sa mahal na Panginoon, wala siyang itinangi. Lahat ng lumapit dito sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, lahat pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat sinalita ng kanyang bibig na siya ang lahat na magpapagaling ng ating karamdaman, mga minamahal. Kaya napakapalad po ninyo mga bisita, mga followers po sa live webcast po, mga minamahal, mapalad po kayo, mga minamahal. Bago po tayo magpatuloy, malaya muna ako nagpapaabot ang pinakamatas ng pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida
Ganun din po sa kanilang mga anak, mga manugang po, magandang hapon po sa lahat ng ating mga pastoral workers, magandang hapon po sa ating mga beloved elders, sa kasama po natin mga minamahal, sa inyong mga kapatid ko sa ating pinakamamahal. Magandang hapon po sa mga baguhan, sa mga bisita sa ating mga live webcast, mga minamahal sa through Facebook live streaming, sa YouTube channel. Magandang hapon po mga minamahal. Narito po ang pinagpala, mga minamahal na magpatotoo, mga minamahal. Apat po mga minamahal ang nakatala po dito. Yung abang lingkod po, mga minamahal, una po na magpapatotoo, pangalawa po ating beloved sister Biron Dumundon po, mga minamahal, at ang pangatlo ating beloved brother Romel Moranti. Ang pang-apat po mga minamahal, ating beloved sister Nilian Bautista po, mga minamahal. Yung abang lingkod, mga minamahal, ako kinabagan din ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa kabataan kalakasan ko po. Nagkaroon po ako ng karamdaman na simultaneously po ito, sunod-sunod na karamdaman. Nagkaroon po ako ng enlargement of heart, nagkaroon po ako ng asma, pananakit ng aking ulo dahil napasma ako ng napasma, mga minamahal. Yung aking paa, kaliwat kanan po, bulok na po yan, mga minamahal, ginagamit ko sa aking paglalakad, aking tuhod, mga minamahal. Tinaglay ko po ito ng 17 years, mga minamahal. Sapagkat doon po ako sa Sambales, lumaki, mga minamahal, nagkataon ng trabaho. 1976, 16 years old ko po, nagkaroon ako ng karamdaman na yan sapagkat napakahirap po yung aking trabaho sa bundok, mga minamahal. Diyan ko po nakuha lahat yung karamdaman ko, mga minamahal. Hanggang sa lumala ito, nagkaroon maraming komplikasyon, mga minamahal. Yung po nabanggit ko, mga minamahal. Hanggang sa umuwi pa ako dito, 1993, mga minamahal. 1976, nagtrabaho pa ako 1993 dahil nabulis totally yung aming departamento. Mga minamahal, yun po yung dahilan na walang pa akong trabaho. Umipo ako dito, mga minamahal. Yung mga karamdaman na yan, mga minamahal, ay nadala ko, mga minamahal. Hindi pa ako mapagaling ng mga doktor na sa malaking kumpanya pa ako, nirefer po ako kung saan-saan, kaso hindi ako mapagaling. Ako po naman, mga minamahal, ay nagtiwala sa mahal na Panginoon, bagamat ako nasa nagisnan po natin. Andun yung paniniwala ko ang Diyos na nagpapagaling ng karamdaman. Kaya kung bibilangin po ang albularyo, mga minamahal, pinuntan ko yung sa minibus, baka mayroon po dito po sa Sambales, lahat po dito sa Pangasinan, mga albularyo, mga minamahal, naubos ko na po yung tubig dyan sa Manawag na yan. Mga minamahal, kasama ko po yung mga albularyo, kung ano, mga ermitanyo, kung ano, mga kulto, mga minamahal, hindi po nila ako napagaling, mga minamahal. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon. 1995, nung mamamatay na po ako, mga minamahal, sapagkat di na po tumatalab, mga gamot na iniinom ko, nakatayo na lang po ako, sakto na ng bata. Ganito po, ginaganan ko na lang po yung aking kamay, tinataas ko para may papasok na hangin, mga minamahal, sa aking dibdib, mga minamahal. Hindi na ako pwedeng umupo, hindi na po ako pwedeng maglakad, naliligo ako sa sarili kong pawis, mga minamahal. Buwan ng Disyembre, January, February pa ako nakakilala sa mahal na 1995. Katulad po nito, sabi ko maraming nasib sa TV program. Nasib po ako sa TV program, mga minamahal, at may sumulat po sa akin, taga Bagyo. Sabi niya, mayroong gawain dyan. Sabi niya, sa San Carlos, sa Bonifacio, dumalo ka. Dumalo po kami ng aking mag-ina, mga minamahal. Sa pagdalo po namin, dahil marami po dito po sa Sipnas, dyan po kami dumalo, napakarami natin, mga minamahal, yung first na ginagawa po natin yung alay tayo ng papuring awit sa mahal na Panginoon. May nangyari po sa aking anak na hindi ko po inaasahan na siya po yung mabangga ng jeep, tinakbo yan sa Bulingit, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon. Hindi hinahayaan po ng mahal na Panginoon na talagang magkaroon, mga minamahal, na malubay yung kanyang pagkakabangga, mga minamahal, sapagkat nabasag po yung kanyang noo tsaka sa kanyang mukha, mga minamahal, doon po sa pagkaka-impact po ng bumper, siguro ng jeep, mga minamahal. Ngunit nagtiwala po ako, mga minamahal, sa ating pinakamamahal pa yun, sa pagkapinuntahan po na minamahal ating mga gawain, pinanalangin po nila, mga minamahal, at doon po, mga minamahal, pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo yung aking anak, unang himala, mga minamahal, at ako po yung nagpatuloy, mga minamahal, yung aking karamdaman, mga minamahal, talaga pong paggrabe ng paggrabe, mga minamahal, nagbabawas na rin po ako ng dugo, mga minamahal. Ngunit nung ako po, mga minamahal, nagpatuloy, tumanggap, bagamat maraming pag-uusig, mga minamahal, tumanggap po ako sa ating pinakamamahal na napabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ako po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. 1995 hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, 1995 talagang wala na po ako, mga minamahal, dahil malala po yung aking karamdaman. Kapag nung gumaling ako, mahayo po ako, marami akong nahayo ng katulad ng karamdaman ko, isa lang po yun. Asma lang po yung karamdaman nila. Hindi po sila tumagal, mga minamahal, ilang buwan lang po.
Dalawa po yata nahayuan ko namatay kaagad. Mas grabe pa yung karamdaman ko mo. Salamat sa mahal na Panginoon. 30 years na po hanggang sa mga oras na ito. Kaya naririto pa ako nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa kabutihan. Dinagdag niya sa aking buhay sa lahat ng kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Marami pong ginawa ang ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay sa 30 years po na paglilingkod. Maigsi po ang buhay namin dyan na lang po. Nagtatapos sa aking patutuong mga minalakayaan. Lahat ng kapurihan, kaluwatian, pagpaparangal, pagdakila, walang hanggang pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po, mga minamahal. Banituloy-tuloy na po tayo. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Biro. Dumundon po at sundan po siya ng ating beloved Brother Romiel Morante po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati at pagdakila ay para sa ating pinakamahal na Prinsus po lamang, praise God. Praise At the Lord. dobling pagalang din po sa ating pong beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, at sa ating pong beloved Pastor Lina si Almeida, at ang patuloy na pag-alala sa kanilang mga mabubuting turo at aral po sa bawat isa sa atin. Purihin ang ating dakilang Diyos. At pagbati rin po sa lahat po ng beloved Almeida's children, at sa inyo pong lahat mga beloved pastoral workers, sa inyo pong lahat din po mga beloved brethren, isang magandang hapon po sa bawat isa sa atin. Purihin nating dakilang Diyos. At pinupuri ko po't pinapasalamatan ng ating pinakamalapan ni Jesus na isa po ako sa kanyang pinagpala sa oras pong ito, mga minamahal, upang ipahayag po sa inyo kanyang dakilang kabutihan sa aming buhay. Purihin ang ating pinagmamalapang ni Jesus. Alam niyo po mga minamahal, way back 2010 po, na-diagnose po ako na mayroon po akong 4 na mayuma po sa aking pong reproductive organ. At andyan po mga minamahal, dahil hindi naman po bawal ang tingin sa doktor para malaman ko po kung ano po yung sanhi po ng aking pong pagdurugo po. Even though hindi ko po kabuanan, andyan po na nagkakaroon po ako ng mga spot. At salamat sa ating dakilang Diyos, nung nalaman ko po mga minamahal na meron po pala akong 4 na mayuma sa aking ovary, andyan po mga minamahal, kabagan nating dakilang Diyos, isa lamang po yung sumagi sa aking isipan na ipinaalala sa akin ng ating dakilang Diyos yung kanyang dakilang kabutihan sa aking buhay. So andyan po mga minamahal, bagamat sinabi po sa akin ng doktor na kailangan daw ko pong ipa-opera yan upang i-biopsy po. Subalit hindi po ako pumayag mga minamahal. Sabi ko, buhay ang Diyos na aking pinaglilingkuran sa ministeryong ito. Purihin natin pinakamalaping Jesus. Sa madaling sabi, ako po ay nag-alin ng pag-aayuno, nagsumamo sa ating pinakamalapang Jesus, humingi ng habag at kapatawaran kung saan man ako nagkulang dahil walang bagay na dilingi sa ating dakilang Diyos at tayo po ay nagkakamali bagamat nasa tutunggo awayan po tayo na tayo pa rin po ay nililinis ng ating pinakamahal na Jesus. So andyan po mga minamahal, pagkatapos ko pong mag-alin ng pag-aayuno, muli po akong bumalik sa doktor upang muling humingi ng another request para po magpa-ultrasound po. Isang masilang ultrasound po ang ginawa po sa akin at ang tunay po mga minamahal, maging ang doktor na tumingin po sa akin ay nagulat dahil po yung 4 na mayuma na yan, walang gamot at walang operasyon. Tinunaw po yan ng ating pinakamalapang Jesus. Puri ng ating pinakamalapang Jesus. Pinupuri ko din po pinapasalamatan ng ating pinakamalapang Jesus. Alam niyo po mga minamahal, hindi lamang po ako ang nakaranas ng mga himala ng ating dakilang Diyos. Andyan din po ang aking pong mahal na anak, yung aking pong mahal na bunso, yung lalaki ko po na anak. Andyan po na dati pong may pneumonia yan, mga minamahal. Bago po kami pumunta ng Cebu noon, andyan po na mayroon po siyang pneumonia. Sabi ng doktor po sa akin noon, kailangan daw pong gamutin yan. Subalit sabi ko, hindi na po kailangan dahil buhay ang Diyos namin pinaglilingkuran. Siya ang ating dakilang manggagamot at tunay po mga minamahal. Hindi po namin ginamot yan, hindi po namin ginamitan ng kahit anumang medisina. Alam niyo po mga minamahal, there was one time po, dahil nandun na po kami sa dako ng Cebu, nakalimutan ko na rin po yung karamdaman ng aking pong mahal na anak na mayroon po siyang pneumonia. But then there was one time na inubo po yan, sinabayan ng lagnat. So sabi ko, kasi yung ubo niya nung time na yan, grabe po.
So sabi ko, gusto ko po siyang ipa-x-ray po mga minamahal para malaman ko po yung kalagayan niya dahil nga po na-diagnose nga po siya na mayroon siyang pneumonia nung bago kami pumunta ng Cebu noon. At alam niyo po mga minamahal, napakadakilan ng ating pinakamalapit ni Jesus, napakabuti niya sa ating buhay. Sapagkat ang result po sa kanyang x-ray po ay clear po, wala na po siyang pneumonia. Purihin ang ating pinakamalapit ni Jesus. At maging yung aking pong malanak na babae po, yun na nasa dako ng Cebu po ngayon, mayroon po siyang scoliosis. Alam niyo po yung spine po niya sa likod, nag-curve po yan mga minamahal. Nalaman po niya yan mga minamahal, although nagkaroon po ng mga symptoms pero hindi niya akalain na mayroon po pala siyang scoliosis mga minamahal. Ang naging symptoms po niyan mga minamahal, may time po na grabing sakit ng kanyang likod, nahirapan siyang huminga. So akala ko po, dahil lang po sa pagod niya sa trabaho. So sabi ko, akala ko normal lang. Minsan sabi niya, mama, hilutin mo yung likod ko. Sabi po niyang ganon. So hinilot ko naman para makaginhawa siya. At alam niyo po mga minamahal, kasi po doon po sa company nila, kailangan po yearly magpa-medical po sila. At doon nga po nalaman na medyo lumalala na po pala yung scoliosis niya. Mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, ang aming pong ginawa, nagsumamo po kami sa ating dakilang Diyos at andyan po na lagi po namin inililihan siyan. So nang dalangin po ng ating ginagalang na Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeida, alam niyo po nung aking pong mahal na anak, nagkaroon po ulit siya ng yung sumunod na medicals po sa company nila. Alam niyo po mga minamahal, andyan po na clear na po yan. Pinagaling na po ng ating dakilang pinakamalapang Jesus na wala pong gamot, wala pong operasyon na nangyari. Bagamat sabi ng doktor po sa kanya noon, kailangan operahan daw yan. Pero salamat sa ating pinakamalapang Jesus. So nang dalangin ng ating pinakamalapang pastor, alam niyo po mga minamahal, napakabuti ng Diyos sa aming buhay. Hindi lamang po ang aking mga mahal na anak, aking mahal na asawa, pinaghimalaan din po yan nung nagkaroon po siya inatake po siya ng high blood niya mga minamahal. Biruin niyo po mga minamahal, umakyat lamang po siya sa bubong dahil po doon po sa may bubong po, doon po yung sampayan ko po, nandun po kami sa Cebu nung panahon na yan. At nung time na yan, wala po ako sa bahay, beloved husband ko lamang po ang andoon dahil namalingki po ako, kasama ko po yung anak ko. At nung pagdating po namin doon sa tinitirahan po namin, andyan po na ang isinalubong po sa akin ng yung mga nandoon po na nakasaksi po sa pangyayari po sa aking mahal na asawa na itinakbo na po pala yan sa hospital dahil wala na po siyang malay dahil inatake nga po siya ng high blood, napakataas po ng dugo niya. At nung dinala po siya sa hospital po doon sa lugar na tinitirahan po namin, hindi po nila kaya, sabi kailangan daw po na itago po yan sa malaking ospital sa Cebu City po. At yan nga po mga minamahal, dahil po nabagok po yung ulo niya, nagkaroon po talaga ng maraming dugo po talaga yung lumabas doon sa ulo niya mga minamahal. At andyan po mga minamahal, sabi po ng doktor na kailangan daw pong i-CT scan. So nung mga ilang oras po, hindi po talaga pinakain niya hanggang hindi po siya na-CT scan. Subalit po, ang aking pong beloved husband, sabi po sa akin no na, mas lalo akong mamamatay kung hindi niyo ako pakakainin dahil grabe na yung nararamdaman kong gutom, sabi po niya na gano'n. So, patago po ang ginagawa po namin aking pong beloved husband dahil binilihan ko po siya ng pagkain sa labas. Pinakain ko pa rin po yan, bagamat ipinagwal po ng doktor. Sabi ng beloved husband ko, bahalang mahal na Panginoon sa akin, sabi po niyang ganon. Alam niyo po, sa kabagan po ng ating dakilang Diyos, nung lumabas po yung result ng CT scan po niya, clear po, mga minamahal, hindi po nagkaroon ng damage po yung skull niya, wala pong blood clots po sa kanyang brain. Kaya po rin ang ating pinagmamalapang Jesus. At alam niyo po mga minamahal, ang aming pong ginawa nung time na yan, bagamat hindi po siya payagan ng doktor po na lumabas ng ospital, pinilit po namin talaga pong lumabas. Dahil sabi ng beloved husband ko, totoo nga po naman. Sabi nga kung ikaw ay may pananampalataya, hindi mo kailangan manatili dyan sa ospital. Kaya po rin sa ating pinagmamalapang Jesus na kami po kanyang kinahabagan, binigyan kami ng pananampalataya po sa kanya upang magtiwala sa ating dakilang Diyos at ipaubaya sa kanya ang aming pong buhay, yung kalusugan namin, ipaubaya sa ating dakilang Diyos. Kaya salamat ng marami sa ating pinakamalapang Jesus na andyan din po mga minamahal, yung aking pong mahal na ina noon, pinaghimalan din po yan dahil po sa kanyang karamdaman po na
kidney trouble po mga minamahal. May kidney trouble po ang kimal na ina noon. Nung siya po pinaghimalan mga minamahal, bedridden na po yan. So bali sa laking himala ng ating pinakamahal sa kanyang kilang kabutihan. Nung sabi ko, siniran po namin ang aming mahal na ina, na sabi po namin po sa kanya, nadalhin po namin siya sa pastoral house, ipalihans po namin siya at sinabihan po namin siya na dumaluma ng palataya, magtiwala sa ating dakilang Diyos. Dahil nga po, surrender na rin po yung aking pong malina sa kanya po mga ininom na gamot na dami po, hindi po namin mabilang yung mga gamot na iniinom niya. Tapos kung saan-saan po kami pumupunta na doktor upang gumaling po siya. So balit wala pong kagalingan, bagkus pansamantala lamang mga minamahal. So balit nung kumilos po ang Diyos sa kanyang buhay at ang naging malang ating pinakamamalapan ni Jesus, ang aking pong mahal na ina na bedridden na po, na bumabangon lang po yan pagkaihi mga minamahal. Tapos yung ihi po niya, yung anirola po talagang mapupuno po yan, puro dugo po yan mang lumalabas po sa kanya. So balit po rin ang ating pinakamahal na Jesus, naging malang ating dakilang Diyos sa aking mahal na ina. Bigla po mga minamahal, nung nandun na po kami sa banal na gawain, ang aking pong mahal na ina, hindi po siya makabangon dahil sa sobrang sakit ng kanyang likod. Pagdating po namin sa banal na gawain, nakapagpuri siya, joyful solemn song, napatapos po niya ang banal na gawain na wala po siyang naramdaman. Pagdating po namin sa bahay, mga minamahal, dahil buong maghapon po kami sa banal na gawain, maghapon din po siya hindi umihi. Alam niyo po mga minamahal, pagdating po namin sa bahay, nung sabi ko sa aking mahal na inanay, umuhi ka na dahil hindi pwedeng hindi ka umihi, dahil buong maghapon di ka malang umihi. Sabi ko pong ganun. Alam niyo po, pagdating namin sa bahay, umihi po ang aking mahal na ina. Isa po ako sa saksi. Yung ilang araw na po na umihi siya ng dugo, yun po ay inalis ng ating dakilang Diyos, naging clear po yung ihi niya. Purihin ang ating pinakamamalapang Jesus. Kaya ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamalapang Jesus, sa lahat din po ng mga biyaya, mga pagpapala na pinagkakalob po niya sa amin sa araw-araw, sa pagpapalang physical, material, financial, at higit po sa lahat sa spiritual na pagpapala. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagpapasalamat, itangin sa ating pinakamamalapang Jesus po lamang. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang daming himala na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mahal na kapatid. For the kingdom of God is not in word but in power, so that your faith should not stand the man's wisdom but in the power of God. Kaya yung mga bisita po natin, mga minamahal, yung mga nanonood po, mga minamahal, kung wala pong himala dyan, mga minamahal, ay pumarito po kayo na nagpapatuto ang himala na kasama natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bali tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Romel Morante po. Sundan po siya ng huli magbabagi ang ating beloved sister Nilian Bautista po. Mga minamahal, purin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagwalalhati at pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po Praise the lamang. Lord. Ako ay nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na assistant Pastor Wildy Almeida at minamahal na assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin din po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, beloved workers, at sa inyo rin din po aking mga kapatiran. Magandang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Ako po Praise the ay Lord. nagpapasalamat po sa mahal na Panginoong Jesus sa pagbabago niya po sa aking buhay. Na dati rin din po noon, nung ako po ay wala pa po sa gawain pong ito, ay napakalungkot po ng aking buhay ko po. Napakagulo po dahil po sa aming pagsasama po namin ng aking mahal ko pong asawa ay lagi po kami nag-aaway. Hindi po mabilang ang aawayan po namin. Diyan din po ang aking pag-iinom ng alak at sa aking mga panalita na may kasama pong pagmumura. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon nung meron po siyang ginamit na isa pong lingkod ng ating pinakamamahal ng Panginoon Jesus ang nagbahagi po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. At sa patuloy niya pong patuloy na pagbabahagi po sa akin ay isang araw din po ay ako na rin din po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon. Mula nung ako po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. Yung aming pag-aaway po namin ng aking mahal ko pong asawa na palagi, yun po ay inalis na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus.
nagkaroon po kami ng kapayapaan sa aming puso't isipan po namin. Praise the Lord. Thank you so much. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Hesus na yung aking mga pagmumura at mga kahinaan ko din po na ako din po ay mayroon pong kahinaan sa mga babae. Sa din po akong isang babaero po. Ngunit salamat sa mahal na Panginoong Hesus mula nung ako po ay nakakilala sa mahal na Panginoong Hesus. Yun din po ay inalis po ng mahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Noon din po nung ako po ay wala pa po sa ministeryo pong ito ay grabe po ang aking kahirapan po noon. Diyan po ay minsan po kami po ay walang-wala po. Kami po ay umaasa sa mga utang. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon nung kami po ay ako na po ay naglilingkod sa mahal na Panginoon. Yung aking kahirapan po noon, yung po ay unti-unti po ako pong pinagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay inalis na po yung mga dati kong mga kahirapan po noon. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon ang aming pag-iingat po sa amin ng ating pinakamahal na Panginoong Hesus sa aking buong sambahan po namin. At hanggang dito na lamang po ang aking pagpasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lamang po. Buhay na palagpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ito po ang salita ng mahal na Panginoon. If any man be in Christ is a new creature, all things pass away, behold, all become new. Yan po mga minama na magpapatuto na talaga pong totoo ang salita ng mahal na Panginoon. Magulong tahanan, bibigyan niya ng kapayapaan, punong-puno ka ng bisyo, magbabago ka mga minamahal. Ingatan ka ng ating pinakamamahal na Panginoon, pagpapalain ka. Talaga po sagana po sa pagpapala ng ating pinakamamahal kung masusumpungan po natin ang ating pinakamamahal sa katotohanan mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo sa huling magbabagi po ating beloved sister Nilian Bautista. Sundan po sila ng ating beloved finest generation choir. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Ating pong inaalala ang bawat turo at aral ng ating ginagalang na Pastor Will D.E. Almeda at sa ating beloved assistant pastor Lina C. Almeda and to their beloved children, sa ating din po mga minamahal na mga gawa na pinangasiwaan po ng ating beloved Kuya Buboy Nir at sa kanila pong mahal na anak, Ate Vines, sa inyo din po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan, binabati ko po kayo mga minamahal ng isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nariyan po mga minamahal na bata pa lamang po ako, talagang dinadala na po ako ng aking beloved Lola sa gawain na to, na hanggang sa mga oras na to mga minamahal, talagang natutunan ko pong magpuri, manalangin at manampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. At para po sa akin mga minamahal, ang makakilala sa mahal na Panginoon simula pagkabata mo mga minamahal ay isang pinakamalaking pagpapala na po yan para sa akin. Kaya lubos-lubos ko po yan pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. At nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon mga minamahal dahil kung maalala ko po mga minamahal nung nag-start po akong mag-aral sa college mga minamahal, talagang nagwo-worry po yung aking beloved mama dahil start po yun ng yung nagkaroon po ng pandemic, yung COVID-19 mga minamahal, and yung time na yon talaga mag-e-enroll na din po ako sa isang school mga minamahal, and sad to say po mga minamahal dahil yung course na gusto ko po mga minamahal, hindi ko po yan nakuha dahil may ibang kalooban pala ang mahal na Panginoon sa akin. Alam niyo po mga minamahal, nung pumasok po ako sa isang public school nung college po ako mga minamahal, may entrance exam dyan mga minamahal. Kapag naipasa mo yun mga minamahal, makakapag-grant ka ng full scholarship mga minamahal hanggang sa makapagtapos ka. At sa kahabagan ng mahal na Panginoong Hesus mga minamahal, nung nag-take po ako ng entrance exam sa isang university mga minamahal, talagang hindi po kinalimutan ng mahal na Panginoon ang pangalan ko. Talagang isa po ako nakapasa dyan. Kaya simula first year college po ako mga minamahal hanggang sa ako'y
makapagtapos. Talagang ang mahal na Panginoon, lahat nag-provide ng pangangailangan ko. Alam niyo po mga minamahal, bonus na lamang po yung mga scholarships na hindi ko po mabilang, mga minamahal, na pinagkaloob ng mahal na Panginoon sa akin nung ako'y nag-aaral pa, mga minamahal. Talagang kung iisipin ko, mga minamahal, sabi po ng mga classmate ko po sa akin, kapag natanggap ka daw sa isang scholarship, mga minamahal, hindi ka na matatanggap sa iba pa. Alam niyo po mga minamahal, nung time na yon, sabi ko, kapag kalooban ng mahal na Panginoon, ibibigay ng mahal na Panginoon sa akin to. Alam niyo po mga minamahal, lahat po ng scholarship, talagang ina-applyan ko yan at pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon dahil sa lahat po na ina-applyan ko, mga minamahal, hindi po kinakalimutan ng mahal na Panginoon ang pangalan ko, kaya lubos-lubos ko po yan pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. And nung nakapagtapos po ako ng college, mga minamahal, nag-desire po ako sa mahal na Panginoon na magkaroon na po ng trabaho. Andyan po mga minamahal na yung graduation ko po last August 27, 2024, mga minamahal. And nung time na yun, mga minamahal, talagang sabi ko, July noon, mga minamahal, parang naiinip po ako sa bahay namin dahil wala po akong, parang nandun lang po ako, mga minamahal. So nag-pray po ako sa mahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, gusto ko na po magkaroon ng trabaho. Alam niyo po mga minamahal, bumiyahe po ako dyan sa dako ng Manila. And nung time na yon, ayaw po akong payagan ng aking beloved parents dahil dyan, mga minamahal, simula pagkabata ko po, talagang laking probinsya po ako, mga minamahal. Never ko pong naranasang tumira dyan sa dako ng Manila. Alam niyo po mga minamahal, talagang kapag nananalangin ka sa mahal na Panginoong Hesus, ang mahal na Panginoon nagbibigay ng lakas ng loob sa'yo. Alam niyo po mga minamahal, nung time na yon, bumiyahe po ako dyan sa dako ng Manila. Then nag-apply po ako sa isang financing company, mga minamahal. Sabi ko, habang naghihintay ako nung months na mag-i-start yung review ko, mga minamahal, talagang mag-work muna ako sa dako ng Manila. Alam niyo po mga minamahal, nung pagpasok ko po dun sa company na in-applyan ko, mga minamahal, nasa 10 po kami, mga minamahal, na i-interviewin sa araw na yon. And ina-expect ko po mga minamahal na parang 1 o 2 lang po yung mag-i-interview po sa akin. Ngunit hindi, lingid po sa aking kaalaman, mga minamahal, talagang 4 po pala yung mag-i-interview po sa akin. Una, pangalawa, pangatlo, mga minamahal, talagang ipinasa po ako ng mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, isang himala ng mahal na Panginoon. Nung pang-4 po na i-interviewin po ako, mga minamahal, nagtataka na po ako, mga minamahal, dahil doon sa pangatlo, bakit parang umuunti po yung mga kasama ko, mga minamahal. Yun po pala, mga minamahal, yung iba hindi na nakakapasa sa first, second na interview po nila. Ngunit ako, mga minamahal, talagang kapag anak ka ng mahal na Panginoon, hindi ka papabayaan ng mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, nung sa pang-4 po, mag-isa ko na lamang pong umakyat dun sa taas. Talagang kaysa isa ko pong nakapasa dyan sa interview, tayo pinapasalamatan kayo sa mahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, sa loob ng ilang buwan na pagtatrabaho ko po dyan, napakarami pong kapahamakan na naranasan ko dahil nga po mga minamahal sa work ko po. Nung una, mga minamahal, nilalakad ko lang yan, ngunit dahil hindi nga po ko nakakadalo, mga minamahal, sabi ko okay lang na mag-commute ako, basta doon na lang po ako sa aking beloved pinsan para sabay kaming dumalo sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, one time is talagang paharap po ako sa work ko. Diyan sa dako ng Manila, mga minamahal, kapag nagko-commute ka, yung jeep, mga minamahal, sobrang puno yan. Nakatayo ka. Alam niyo po mga minamahal, nung time na yon, pagpasok ko po dun sa jeep, talagang nandun po ako sa tabi ng pintuan. Alam niyo po yung mini jeep, mga minamahal, yung para siyang maliit na bus. Doon po ako nakatayo sa mismong pintuan niya, mga minamahal, dahil punong-puno po yung jeep. Alam niyo po mga minamahal, nung dire-diretso po yung biyahe namin and huminto po siya sa isang lugar, mga minamahal. Paghinto po niya,
meron pong lalaki na sumakay po, then nasa tapat ko po siya, mga minamahal. Nung time na yon, yung driver po ng jeep, mga minamahal, nag-announce po siya na lahat po ng gamit nyo, pakihawakan nyo dahil may nakapasok na magnanakaw. Yun sabi niya, mga minamahal, talagang dinescribe niya kung ano yung damit. Alam niyo po, mga minamahal, habang dinidescribe niya, nung driver, kung sino yung magnanakaw na nakapasok doon, mga minamahal, yun po pala yung lalaki na nasa harapan ko. Alam niyo po, mga minamahal, habang yakap-yakap ko po yung bag ko, talagang nananalangin ako sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, kung ito man yung dinidescribe ng driver, mahal na Panginoon, hipuin mo yung puso niya. Nakusa na lang siyang bumaba para walang mapahamak dito sa loob na to. Alam niyo po, mga minamahal, talagang sabi ko sa isipan ko, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Yan lang po yung paulit-ulit ko pong sinasambit, mga minamahal. And nung time na yon, alam niyo po, mga minamahal, talagang bigla po siya nagsalita, mga minamahal. Sabi niya, ihinto daw po yung jeep dahil bababa siya. Grabing pag-iingat ng mahal na Panginoon. Praise the Hallelujah. Lord. Alam niyo po, mga Praise the Lord, minamahal, Jesus. sa work ko po, mga minamahal, sabi po ng mga kasamahan ko, pag first month daw po nila, mga minamahal, dahil financing company yon, may quota po kami, mga minamahal. Ang quota ko po noon, kung maaalala ko, mga minamahal, ay nasa 10 million po, mga minamahal, na dapat ma-release ko po yun sa isang buwan. Alam niyo po, mga minamahal, sa habagan ng mahal na Panginoon, first month, second month, third month ko po sa aking trabaho, diretso po akong quota, mga minamahal, kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Ang sabi po ng supervisor ko po sa akin, mga minamahal, sabi niya, ikaw lang ang kaisa-isang empleyado dito na first month, second month mo, nakakakota ka ng 10 million. Hindi, alam niyo po, mga minamahal, sabi nila sa baguhan na ganyan, never pa daw nilang naranasan yun, ngunit sabi ko, mahal na Panginoon po ang nagpapapala sa akin, kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. And ilang buwan po, mga minamahal, talagang mag-i-start na po yung review ko po, mga minamahal, dahil magte-take nga po ako ng licensure exam for professional teacher, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nag-resign po ako dun sa trabaho ko. Umuwi po ako dito, mga minamahal, para makadalo sa banal na gawain. Alam niyo po, mga minamahal, every Thursday and Friday po yung pinili ko pong schedule para hindi po maapektuhan yung pagdalo ko sa banal na gawain. Dumating po sa punto, mga minamahal, na may mga boster na po kami, and sumasakto po yun sa araw ng Wednesday, mga minamahal. Yun po yung pinakamahalagang atinad mo, mga minamahal, dahil every Thursday and Friday, nag-lecture lang po yung mga teacher po namin sa review. Alam niyo po, mga minamahal, talagang every Wednesday, hindi ko po dinadaluhan yung poster ko po sa review. Dumadalo po ako sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Dumating po sa tayo, mga minamahal, na yung final coaching po namin sa review, yun po ang pinakamahalagang attendant mo, mga minamahal, dahil final coaching po yun. Sumakto po ulit yun ng every Sunday. Hindi ko po yun ina-attenan, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, saganan sa akin, kulang na kulang yung re-reviewin ko. Sa'yo ako mananampalataya, sa'yo ako magtitiwala, mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, every Sunday, wala po akong ginawa. 3 times a week po akong dumadalo sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, nung March 23, 2025 po, that was Sunday po, mga minamahal. Talagang nung Saturday po, before my board exam, talagang hindi na po ako nag-review, mga minamahal. Inasa ko na po yan sa mahal na Panginoon. Lahat ng worries, doubts ko, mahal na Panginoon, sinusurrender ko na sa iyo. Alam niyo po, mga minamahal, nung after ko po magpuri noon, mga minamahal, talagang nag-scroll po ako dyan sa Facebook ko, mga minamahal. Nung time na yun, mga minamahal, talagang
pinakaunang lumabas noon ay preaching po ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda about faith, mga minamahal, about pananampalataya. Alam niyo po mga minamahal, lalong lumakas yung paniniwala ko sa mahal na Panginoon at pananampalataya ko sa mahal na Panginoon dahil ang unang verse na binigay ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda is Hebrews 11 verse 1 nang nakasaad po doon mga minamahal ay kapanatagan sa mga bagay na hindi mo pa nakikita. Alam niyo po mga minamahal, nung time na yon, pag-take ko po ng exam ko ng Sunday na yon, grabing peace of mind ang pinagkakaloob ng mahal na Panginoon sa akin. Praise the Lord. Hindi po ako natatakot mga minamahal. Yung iba kinakabahan po sila, nagre-review po sila habang nakapila. Ako mga minamahal, iniwan ko na po lahat, cellphone ko, pati yung mga reviewer materials ko po mga minamahal, iniwan ko po sa bahay. Alam niyo po mga minamahal, every mag-start po kami ng unang test po namin dahil 3 po yun mga minamahal. Nung una, pangalawa mga minamahal, talagang sa kabagan ng mahal na Panginoon, marami po ako nasagutan mga minamahal. Pagdating sa major ko mga minamahal, kahit isang question, kahit isang mga minamahal sa nireview ko, walang lumabas. Alam niyo po mga minamahal, noong time na yon habang nag-shade po ako, sabi ko, in Jesus' name, mahal na Panginoon, parang nagugulahan ako mga minamahal dahil hindi ko maintindihan yung mga questions sa major ko. Alam niyo po mga minamahal, noong May 23, 2025 po, tunayan ng mahal na Panginoon sa akin na nakikinig ang mahal na Panginoon sa dalangin natin. Alam niyo po mga minamahal, hindi po ako pinabayaan ng mahal na Panginoon. Isa po akong pinasa ng mahal na Panginoon sa board exam. Kaya lubos-lubos ko po ang pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. And kung maalala ko lamang po mga minamahal, habang nagre-review po ako yung bahay po namin, talagang nag-desire po yung aking beloved parents na ipa-renovate po yung bahay namin. Andyan po mga minamahal na sa loob ng 3 months mga minamahal, wala po yan pinto, walang mga bintana. Talagang dahil nga po aking beloved papa, mga minamahal, nasa dako ng ibang bansa, wala po akong ibang kasama kundi yung aking beloved mama and yung aking 2 kapatid, mga minamahal. At sa kahabagan ng mahal na Panginoon, sa bawat gabing dumadaan, mga minamahal, hindi kami natatakot. Talagang may peace of mind kami na pag-iingatan kami ng mahal na Panginoon. At sa kahabagan ng mahal na Panginoon, kahapon po mga minamahal, talagang nagpa-house blessing na din po kami mga minamahal. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. At pasalamatan ko na rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, yung aking beloved papa, talagang bagamat hindi po siya nakakadalo sa banal na gawain mga minamahal dahil nga po hindi pa po sila nakakilala sa banal na gawain. Alam niyo po mga minamahal, every time po na tumatawag po yan, talagang sinishare ko po yung mga patutuo na nakikita ko, sinesend ko po sa messenger niya mga minamahal. At sa kahabagan ng mahal na Panginoon, one time, dumalo po siya sa banal na gawain doon mga minamahal. Talaga nagpabautismo na rin po sila sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pinapasalamatan ko din po ang mahal na Panginoon dahil grabing pagpapala po ng mahal na Panginoon sa buhay namin. Talagang aking beloved father, mga minamahal, nung nag-apply po siya dyan sa dako na ibang bansa, nag-start po yan sa pinakamababang posisyon, mga minamahal. At sa patuloy na paglilingkod sa mahal na Panginoon, nagtataka po kami, mga minamahal. Talagang lagi po yung promotion niya hanggang naging supervisor po sila, mga minamahal. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Kaya hanggang dito na lamang po, lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Gagawin kita ang ulo, hindi buntot. Walang binigay sa silong ng langit sukat kaligtas ng tao, kundi sa pangalan ni Jesus. In Jesus' name. Congratulations, mahal na kapatid, siya po isa yung board passer po, mga minamahal sa examination para sa professional teacher po, mga minamahal. Purihin po kaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa mga anak niya, mga minamahal na nagmamahal sa Kanya.
Mga minamahal, ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, kaluwatian, pagpaparangal, pagdakila, walang kapasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Ang tagumpay natin ito, mga minamahal, mula na rin po sa panalangin ng ating mga minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon, ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Linias Almeida. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Dali, ayun na po mga minamahal sa papuring awit po ng iaalay ng ating beloved Finest Generation Choir. Mga minasamahan po natin sila, mga minamahal, na ating purihin o wala ating pasalamatan ng ating dakilang Diyos na buhay. We've got to glorify His name. We've got to glorify His name. Glorify the name of the Lord. We got to glorify His name. Got to glorify His name. Amen. Praise the Lord. Glorify His name. Got to glorify the name of the Lord. We got to glorify His name. Praise and we got to praise and we got to praise our coming King. Got to praise and got to praise and got to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King, Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah is the coming King, Jesus Christ our Lord. Praise and got to praise and gotta praise our coming King. We come to praise Him. And gotta praise and gotta praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. And For hallelujah, Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ our Lord. Jesus Christ our Lord. Jesus Christ our Lord. Yeah, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. And now, welcome, our beloved brethren. Welcome, the Finest Generation Choir, San Carlos City, Pangasinan Outreach. Praise the Lord.
against the wall, and your mountains seem so tall, and you realize that life is not always fair. You can run away and hide, let the old man decide. You can change your circumstances with a pen. Everything falls apart. Praise His name when you have a broken heart. Just raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name when you feel you can't go on. Just raise your hands and say, greater is He that is within me, and you praise the hurt away. When you're up against the wall, and your mountain seems so tall, and you realize that life is not always fair. Sama-sama nating awitin mga minamahal nating You Panginoon can Diyos. run away and hide, let the old man Ang ating decide. inaawit, mga Or you minamahal. can change your circumstances Praise His with name, mga a minamahal. pen. Ating sambahin mga minamahal. Ang kamanal-manal ang pangalan ng ating Panginoon Diyos. mga Falls minamahal. apart. Praise His name when you have a broken heart. Just raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name when you feel you can't go on. Just raise your hands and say, greater is He. Oh, that is within me, and you praise the hurt away. Hallelujah, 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 hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. You can Walang hanggang pasasalamat ang ating kakabot sa buhay ng Diyos, by the mga minamahal. blood of the Lamb and by Hallelujah, the hallelujah, word of your testimony. You see the darkness go, and as your faith begins to grow, you're not alone. So how can you be lonely when everything falls apart? Maraming salamat, mga Panginoon. Praise His name Walang hanggan ang when aming you pagpupurit, have a mga Panginoon. broken heart. Walang Just hanggan raise ang your aming hands pagpupurit. and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you take the pain away. Hallelujah, hallelujah, glory, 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 glory. When it seems
and say, greater is He that is within me, and your praise the hurt away. You can overcome by the blood of the Lamb and by the word of your testimony. You see the darkness go, and as your faith begins to grow, oh, you're not alone. So how can you be lonely when everything falls apart? Praise His name when you have a broken Napakabuti ng ating dakilang Diyos, Panginoon. Just raise your hands and say, Lord, you're all I need. Hindi man tayo You're karapat-dapat, mga minamahal. everything to me, and you take the pain away. Isang maraming basal sa harapan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. When Bumalik it sa pasalamatan natin ang buhay ng Diyos, mga minamahal. Kapag naging tayo nagkakatipon, mga minamahal. At kaya napakadami ng when you feel you can't go on, just raise your hands and say, greater is He, oh, that is within me, and you taste the hurt away. When everything falls apart, praise His name. When you have a broken heart, just raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you take the hurt away. When it seems you're all alone, just praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, greater is He that is within me, and you praise the hurt away. If you just praise His name. Praise the Lord. Hallelujah. Puri mo ang ating dakilang kinabuhay lahat. Magsabi, praise the Lord. Kaya praise mo, mga minamahal natin mga wins. Hallelujah. Sadyang tayo lapit mo sa akin upang ako iyong marinig ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus. Thank you, Lord God. Tayo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin. Thank you, Lord God. Awit kong ito, Ikaw ay samahin. At sa bawat oras ng aming buhay, pupurihin ko Ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Yes, thank you, Lord. Yan ang awit ko sa'yo, O Kristo. Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay samahin at sa bawat
oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O kay sarap umawit, awiting makalawit, puso ko ay umiilan sa tuwa, galak ligaya. Pagkadamang-dama ko sa iyong inaawit, nagbubunyi pati ang hil sa langit sa tuwa, galak ligaya. Mga awiting makalangit, oy, bang ligaya sa'yo'y atin, na hindi kayang tumbasan. Yes, amen. Anumang awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon na ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masigla at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso ko'y umiindang sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y atin, na hindi kayang tumbasan. Anumang awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon dahil nagdurusa. Ngunit ngayon'y masigla at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Magmula nang si Jesus ay makilala. Magmula nang si Jesus ay makilala. Amen. Praise the Lord. Puri mo ang ating nagkila Diyos sa buhay. Hallelujah. Glory, glory, glory to God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Lahat magsabing, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal, hallelujah, kung muna nagpapabuhot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Doble paggalag, pagrespeto po, mga minamahal, sa pag-alala sa mga turo at pangangaral, mga minamahal nating kagalang-galang mga pastor. Well, Rosada Almeida, ganun din po, mga minamahal. Hallelujah. Pagbati rin po, mga minamahal, sa ating beloved assistant, Pastor Lina si Almeida. Mga hallelujah. Pagbati rin po, mga minamahal, sa Almeida family. Hallelujah. Pagbati rin po, mga minamahal, sa ating mga nanonood po, mga minamahal, sa mga ating mga live viewers sa YouTube and Facebook, mga minamahal, sa ating mga bisita, mga minamahal, hallelujah, sa kapag ko elder, mga kapag mga awit, mga minamahal, at sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, madibo sa nangasiwa sa lugar na ito, mga minamahal, isang mapagpalang hapon na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng gustong pagpalain, magsabing, praise the Lord. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil ang yugtong ito, mga minamahal, sabi nga, mga minamahal, hallelujah. Ang pagpapala, mga minamahal, hallelujah. Kapag ating mga minamahal na pag-aaralan lagi, mga minamahal, kapag ating laging pinapaliwanag, mga minamahal, hindi lamang mga minamahal narinig natin sa kaliwa, sa kanan, mga minamahal, at lalabas sa kaliwa, mga minamahal. Dapat, mga minamahal, hallelujah, kalakip, mga minamahal, kapag narinig natin sa kanan, mga minamahal, kalakip kaagad, mga minamahal, ang gawa. Lahat magsabing, praise the Lord. At diritso sa ating puso, mga minamahal. Dahil sabi nga, mga minamahal, kung ating daw diringgin, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos o ang utos na mahal na Panginoon, mga minamahal, sa yugtong ito, mga minamahal, darating at aabot, mga minamahal, ang pagpapala sa atin, mga minamahal. Sabalit, mga minamahal, kung ating lang pinapakinggan, mga minamahal, hallelujah, ang yugtong ito, mga minamahal, hallelujah, na parang mga minamahal, napapakinggan lang natin, mga minamahal, subalit hindi natin nilalakipan ng pag-ibig, ng paggawa, mga minamahal, baliwala po, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Hindi aabot, mga minamahal, ang pagpapala na pinangako ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, kung didinggin lang natin, mga minamahal, at hindi natin susundin, mga minamahal. Dahil sabi nga, mga minamahal, sa lumang tipan, mga minamahal, tignan niyo po, mga minamahal. Mula sa lumang tipan, mga minamahal, hallelujah, hanggang sa bagong tipan, mga minamahal, ang pagbibigay, mga minamahal, ay hindi nawala, mga minamahal, hallelujah, sa Biblia, mga minamahal. Madaling sabi, mga minamahal, hallelujah, nung sa lumang tipan, mga minamahal, hallelujah, pagdating, mga minamahal, sa 28:15, mga minamahal, hallelujah, hanggang sa susunod na, mga minamahal, hallelujah, bersikulo, mga minamahal, hallelujah, alam niyo po, mga minamahal, sabi dito, mga minamahal, katakot-takot, nakahinatnan kung tayo po ay susuway. Palakpakan po na natin, Ama na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord.
Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Wag po tayong maminamahal. Hallelujah. Magtampo, maminamahal. Pagka Biblia po ang nagsasabi, mga minamahal. Hallelujah. Hindi saganang akin, mga minamahal. Bagkus, mga minamahal. Sa bawat lumalabas sa aking bibig, mga minamahal. Hallelujah. Ay nanggagaling po, minamahal, sa banal na kasulatan. Hallelujah. Na ikinasiyahan, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kahit mga minamahal, sabi sa 28, hallelujah, 3 ay 2, mga minamahal. At ang lahat ng pagpapalang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo kung iyong ditinggin ang tinig ng Panginoon mong Diyos. Ganon pala, mga minamahal. Ayon sa aking sinabi kanina, mga minamahal, aabot daw, mga minamahal, ang pagpapala, mga minamahal, kung ating ditinggin, mga minamahal, at susundin ang kalooban ng ating dakila Diyos, mga minamahal, o ang utos ng mahal na Panginoon sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal. Dahil napakapalad natin, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ang pagbibigay kapag ito ay ating nasunod, mga minamahal, hallelujah, ang pamantayan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, grabing pagpapala pala, mga minamahal. Basahin ko po, mga minamahal, dito sa 28. So, igagawad sa iyo ng Panginoon ang kanyang pagpapala sa iyong mga kamalig at sa lahat ng pagpapatungan mo ng iyong kamay at pagpapalain kanya sa lupain na ibinigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Kalaki pala dito, mga minamahal, yung kapangyarihan ng ating dakilang Diyos na minamahal, na ipagkakaloob sa bawat isa sa atin, mga minamahal, kapag nating nasunod, mga minamahal, ang pamantayan ng ating dakilang Diyos. Sabi dito, mga minamahal, sa pagpapatungan ng iyong kamay, mga minamahal, may karamdaman, mga minamahal, ay gagaling sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, sa unang pananalangin ng ating kagalang-galang malapastor. Lahat magsabing, praise the Lord. Sinabi, maminamahal dito, maminamahal, hallelujah, kanyang pagpapala sa iyong mga kamalig, mga minamahal. Kapag ang sinasabing kamalig, mga minamahal, sa ating kamalig daw, mga minamahal, na kailanman, mga minamahal, hallelujah, sa bawat mga minamahal, pagpapala, mga minamahal, hallelujah, kapag ating nasunod ang kalooban o pamantayan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, yung kamalig na tinutukoy, mga minamahal, hallelujah, nandoon, mga minamahal, yung pag-iimpok, mga minamahal, ng pera, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Yung pag-iimpok, mga minamahal, hallelujah, ng isang pamilya, mga minamahal, na dito, mga minamahal, kapag nasunod ang kalooban ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, ang pagpapala ng ating dakilang Diyos ay apaw-apaw sa kamalig ng bawat isang pamilya. Lahat magsabing, praise the Lord. Mayroon po tayong patutuong mga minamahal. Hallelujah. Tayo po, mga minamahal, na Kristiyano na tinawag sa buong katotohanan, mga minamahal. May isang mananampalataya, mga minamahal, na mainit na naglilingkod sa ating dakilang Diyos na buhay na dumadalo ng 3 times, mga minamahal. Ito po ay nangyayari, mga minamahal. Dahil sabi, mga minamahal, alin sa banal na kasulatan, mga minamahal, kapag may isang mananampalataya, 10 kabahay niya ang pagpapalain. Pakan po na natin ang mahal na Panginoon. Sa madaling sabi, mga minamahal, yung ating mga anak, mga minamahal, mga hallelujah, ang ating mga loved ones, mga minamahal, palayan, mga minamahal, kapag nasunod mo, kapag yung isang mananampalataya, sumunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Lahat ng nakukunawa, magsabing, praise the Lord. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang buhay na Diyos. Grabe pala, mga minamahal. Hallelujah. Kaya mga minamahal, sabi dito sa 11, mga minamahal ng 20, so pa rin, mga minamahal, at ikaw ay pasasaganayin ng Panginoon sa ikabubuti mo, sa bunga ng iyong katawan, at sa bunga ng iyong mga hayop, at sa bunga ng iyong lupa, sa lupain na isinumpa ng Panginoon sa iyong mga magulang upang ibigay sa iyo. Lahat magsabing, praise the Lord. Mula sa malakyas, mga minamahal, mula sa karawan ng kanyang magulang, kayo'y nagpakaligaw sa aking mga tuntunin, sabi ng mahal na Panginoon ng mga upo. At subukin niya kung maminamahal sa bagay na ito. Maminamahal, sabi ng mahal na Panginoon. Kung hindi niya bubuksan ang mga dungawan sa langit, maminamahal, sabi ng mahal na Panginoon, at ihulog ang pagpapala na walang sapat na silid, nakalalagyan, mga minamahal, sa ikabubuti daw ng katawan, mga minamahal. Sa madaling sabi, mga minamahal, hallelujah, lahat ng tao, mga minamahal, ay dumaraan sa karamdaman. Lahat magsabing, praise the Lord. Subalit, mga minamahal, sabi, mga minamahal, hallelujah, ikabubuti ng iyong katawan, mga minamahal, ipangakop din pala ng mahal na Panginoon kapag nasunod din natin, mga minamahal, ang pamantayan ng mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Kapag dumating ang karamdaman, mga minamahal, mula doon sa ating nabasa sa 8, mga minamahal, ay ipatong natin ang ating kanang kamay, mga minamahal, sa ating sarili, mga minamahal, yung kaliwang kamay sa ating karamdaman, mga minamahal, hallelujah, ito ay gagaling sa pangalan ni Jesus. Lahat magsabing, praise the Lord. Lahat ng nakukunawa, pumalakpak sa mahal na Panginoon.
Subalit mga minamahal, kung napakahirap din na bagay kung tayo ay lumihis mga minamahal. Dahil kapag tayo ay lumihis mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, hallelujah, parang pinaglilingkuran pala natin ang kaaway. Sabi dito sa hallelujah, sa 14 ng 28 pa rin ng Deuteronomio, at huwag kang lilihis sa anuman sa mga salita na aking iniutos sa iyo sa araw na ito, sa kanan o sa kaliwa, upang sumunod sa ibang mga Diyos na paglingkuran sila. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Kapag nasunod natin ang kalooban ng mahal na Panginoon, yan ay mabuti. Dahil yan ang gusto ng mahal na Panginoon. Kapag hindi pala natin mga minamahal nasunod, mga minamahal tayo na hallelujah, lumihis mga minamahal sa bahagi pong ito, mga minamahal, grabe pala mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon, may Biblia, mga minamahal na hindi pinagkait, mga minamahal sa atin, may totoong pastor na nagturo ng buong katotohanan, mga minamahal. Kapag hindi, hallelujah, kinuha pala natin ang para sa mahal na Panginoon, mga minamahal, hallelujah, sabi dyan, mga minamahal, pinaglingkuran natin ang isa. Sino yun, mga minamahal? Ang kaaway, ang diablo. Napakasakit mga minamahal, hallelujah, subalit mga minamahal, dapat nating maunawaan mga minamahal, dahil ayaw ng mahal na Panginoon mga minamahal na tayo mga minamahal ay liliko sa daan mga minamahal patungo sa buhay na walang hanggan. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabi, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Nasabi nga sa Malakias 3:10, mga minamahal, dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin ninyo ako ngayon sa bagay na ito. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Maminamahal ito, maminamahal. Malimit natin naririnig, maminamahal, subalit ito, maminamahal, hallelujah. Hindi lamang maminamahal sa atin, maminamahal sa ating mga live cast viewers, maminamahal upang kanila po maintindihan, maminamahal ikasampung bahagi at handog, mga minamahal, yan po ay magkasama, yan po ay nabanggit, maminamahal sa Malakias 3:8, mga minamahal, na sabi dito, nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi sa anong kanamin ninanakawan sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Sabi mandaling sabi, mga minamahal, ang turo ng ating kagalang-galang mga pastor, Will Sada Almeida, 20%, mga minamahal. Subalit mga minamahal, kung tayo ay nagtagal mga minamahal sa gawain ng mahal na Panginoon, dahil nandyan mga minamahal, hallelujah, tandaan natin mga minamahal, hindi lamang sa pagpapalang pinansyal, mga minamahal, hallelujah, ang sakop nito mga minamahal, pagpapalang physical, material, pinansyal, lalong higit mga minamahal, ang pagpapalang spiritual, ang pinakamalaga mga minamahal, yung pagpapalang spiritual, mga minamahal, na dapat nating asamin mga minamahal. Subalit nangako ang mahal na Panginoon, mga minamahal, kapag inasam natin mga minamahal ang pagpapalang spiritual, mga minamahal, hallelujah, ibibigay ng mahal na Panginoon ang lahat ng pagpapala na apat, mga minamahal, pagpapalang physical, material, pinansyal, lalong ang pagpapalang spiritual, mga minamahal. Hallelujah, marimit na natin. Narinig po minamahal, 20% ang turo ng ating kagalang-galang mga pastor. Mga minamahal, kung malaking ang pag-ibig natin sa mahal na Panginoon, wag po tayo magkontento sa 20%, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Hallelujah, kung ikaw na ito magal ng 5 taon, 10 taon, 50 taon, 20 taon, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, bagamat mga minamahal tayo, mga minamahal, ay nandun pa rin mga sa kalalagay na ganyan, mga minamahal, yan ay plano ng mahal na Panginoon. Dahil ayaw ng mahal na Panginoon na tayong lahat, mga minamahal, hallelujah, ay mawalay sa Kanya, mga minamahal. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, tandaan natin, mga minamahal, sa panukat ng ating sukat, mga minamahal, doon po tayo muling susukatin, at napakalagang bagay, mga minamahal, tayo ay sumunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, ilabas na po natin, mga minamahal, ang ating pagkakaloob, mga minamahal, hallelujah, pang panalangin na po, mga minamahal, ng ating beloved elder, beloved brother Romy Benitez. Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord. Puri po ang ating nakilang Diyos sa buhay. God bless you po, mga minamahal, sa ating mga wait, mga minamahal. Hallelujah. Sa lahat ng nagkaloob, mga minamahal. Mahal na Panginoon po, mga minamahal, ang magbalik po, mga minamahal na di mabilang na pagpapala, mga minamahal. Purin po, mga minamahal, ang ating nakilang Diyos, mga minamahal. Tayo na po tumayo, mga minamahal, bilang pagbibigay galang sa salita ng ating nakilang Diyos, mga minamahal. Nadadalhin po ng ating mga ngaral, mga minamahal. Hallelujah. Akin na po tinatawagan, mga minamahal, sa ating beloved elder, beloved brother, Romy Benitez. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Elder G.R. Sirapika. Ating muna sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayo po ay sama-samang manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, manaming banal, mapagpala Diyos na magkapangyarihan sa lahat. Maraming salamat, Panginoong Hesus, sa oras na ito, Panginoong Hesus, sa mga naunang bahagi ng aming pananambahan na ito iyong nilangisan at binasbasan at patunay na iyong pinadama ang iyong matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan, Panginoong Hesus. At narito kami, Panginoong Hesus, dumutulog sa iyong banal na trono ng biyaya, humihingi ng kapatawaran. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang pagkasala, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo at narito kami sa pag-aaral ng iyong salita. Panginoon, samahan mo kami, bigyan mo ng kapangyarihan ng iyong salita upang aming maunawaan, Panginoong Hesus, at maging sa bawat isa, Panginoong Hesus, at sa pangkatang panalangin ng aming ginagalang na Evangelista Pastor Willis Raja Almeida, amin sama-samang sinasaway, pinapalayas ang lahat ng uri ng hadlang, kasat in Jesus' name. Hallelujah! Praise the Lord! Lahat ay magsabi na, praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pinapaabot ang mapagpalang hapon sa ating beloved parents in the Lord, sa ating beloved Pastor Willis Raja Almeida at sa ating Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, na hindi natin makalimutan ang kanilang mga turo at aral at maging sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa inyong lahat, mga minamahal, sa ating beloved visitors, welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tunay na talagang napakabilis ng oras. Amen! At talagang huwag tayong mag-alala dahil mabilis din ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos at ating pag-aralan ang salita ng ating dakilang Diyos, kung ano ang nais ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang ating buhay, mga minamahal, at ating buksan ang ating mga Biblia dito po sa aklat ng Proverbs chapter 27 verse 17. Kindly po, pakibasa po. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Kawikaan, Kapitulo 27, ang talata po ay 17, ganito po sinasabi, ang bakal ay nagpapatalas sa bakal, gayon ang tao ay nagpapatalas sa mukha ng kanyang kaibigan. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkabasa ng kanyang banal na salita. Dito sa wikang English, mga minamahal, ang sabi dito, iron sharpeneth iron. So a man sharpeneth the countenance of his friend. So ito ang ating pagbubulay-bulayan, pag-aralan sa hapong ito, mga minamahal. Bakit dito sa salita ni Haring Solomon, mga minamahal, ay nabanggit ang iron, sharpeneth iron. So alam natin, mga minamahal, ang iron
Alam natin ang gamit ng isang bakal, mga minamahal, na ang bakal ay kaya niyang putulin, kaya niyang patalimin, kaya niyang hasain ang kapwa bakal, mga minamahal. Kaya niyang hatiin, kaya niyang butasin, mga minamahal. At ating makikita sa construction industry, mga minamahal, na kalimitan na ginagamit sa pagbuo, paggawa ng bahay, paggawa sa flood control, dyan sa mga gilid ng ilog, paggawa, mga minamahal, ng retaining wall na talagang ibinibao nila ang malalapad na bakal, mga minamahal. So speaking sa bakal, mga minamahal, ano ang kaugnayan nito sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal, bilang isang Kristiyano, na sa ating buhay na kinakailangan, mga minamahal, ang paglago, lumago, ang iyong pananampalataya, ang lahat ng ating pananampalataya, mga minamahal, nasa lahat ng pangangaral, sa lahat ng salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na ang mga salita ito ng ating dakilang Diyos, ito ay napakalagang bahagi ng iyong buhay, ng ating buhay, mga minamahal. Na sa bawat isa sa atin, sa ating pagiging miyembro ng pananampalataya sa ating dakilang Diyos, which is ito ay napakahalaga, mga minamahal. Na hindi tulad sa isang samahan, hindi tulad sa mga organisasyon na pag napagod ka na, pag ayaw mo na, ay pwede na tayong umalis, mga minamahal. So ating tatalakayin dito, mga minamahal, kung paano tayo magiging malakas at matibay na Kristiyano, mga minamahal. Amen. At ating pag-aaralan ay bigyan natin ito ng titulo, kindly, build spiritually, iron, sharpen it, iron, mga minamahal. So dito sa ating nabasa, mga minamahal, napakahalaga nito sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal. Na ang iyong pananampalataya, ang ating pananampalataya, mga minamahal, ay mayroon din siyang kaugnayan sa bakal, na alam natin na ang isang bakal ay talagang isang bagay na napakatigas, mga minamahal, na kayang buhatin kahit ilang kilo na load yan, mga minamahal. So kung ating titignan, mga minamahal, kung ating pag-uusapan, mga minamahal, about medical term, medically speaking, mga minamahal, ang bakal o ang iron, mga minamahal, ito ay component na mahalaga sapagkat ang bakal is a substance in a blood cell. Yung iron, mga minamahal. Amen. Na ang iron na ito, mga minamahal, to carries blood cell into lungs, transported throughout our body, mga minamahal. Amen. Yung mga estudyante natin ngayon, mga minamahal, yung mga nag-aaral, mga minamahal, kung ating pag-uusapan about medical term, about chemistry, mga minamahal,
Kung ating natatandaan, yung tinatawag na periodic table elements, mga minamahal. Amen. So ano yung chemical name ng iron, mga minamahal? Ano yung chemical symbol ng iron? Fe, ang chemical symbol ng iron, mga minamahal. At ang atomic weight ng iron ay 55.84, mga minamahal. At dyan sa periodic elements, mga minamahal, ang atomic number ng iron ay number 26. So dito sa ating teksto, mga minamahal, sinabi ni Solomon na iron, sharpened iron, mga minamahal. Ating ipinaliwanag ang nagagawa ng iron sa ating katawan, mga minamahal. Na ang iron ay isang vitamina na ito ay importante sa iyong katawan, sa ating katawan, na ang tawag dito, ito ay tinatawag na hemoglobin, mga minamahal, na ang sabi, the substance and red blood cell that carries oxygen from your lungs transport throughout your body. Amen. So, sa ating buhay, sa ating katawan, mga minamahal, kung wala ang iron pala sa ating katawan, ay hindi nagsisirculate ang iyong dugo, ang ating dugo sa ating katawan. At hindi ka magkakaroon ng isang masagana o healthy oxygen, mga minamahal. So pagkakulang pala tayo ng iron sa ating katawan, ang tawag po dito pala ay deficiency anemia. Amen. Tandaan po natin yan, mga minamahal, dahil ito ay napakahalaga na ang iron, ito ang mga nagdadala, mga minamahal, ng mga nutrients na ito ay ikinukonvert niya sa carbohydrates into energy para ang iyong katawan, ang ating katawan, ito ay malakas. Amen. Ngayon, pag sa iyong buhay, sa ating buhay ay mayroong iron deficiency, mga minamahal, nararanasan po natin yan, mga minamahal. Sino yung mga hindi makatulog sa kanilang buhay? Kung mayroon tayong iron deficiency sa ating buhay, hindi tayo makatulog sa gabi. Dahil nagiging tayo ay anemic, mga minamahal. Amen. Na kapag talaga nga ito ay kulang, mga minamahal, talaga nga tuloy-tuloy na mararanasan mo ang bagay na yan na hindi makatulog, mga minamahal. At minsan pa, nararanasan natin, mga minamahal, na yung heartbeat ng ating puso, ito ay bumibilis, mga minamahal. Amen. So yun pala ang problema, mga minamahal, pag kulang tayo ng iron deficiency sa ating katawan. Amen. Hindi tayo doktor by profession, mga minamahal, pero masasabi natin na lahat ng ipinapangaral dito sa pulpito, mga minamahal, masasabi natin na ito ay manggagamot spiritually. Amen. At ang salita ng ating dakilang Diyos ang magpapagaling sa lahat ng iron deficiency na yan. Amen. Kaya sa hapong ito, ating malalaman, mga minamahal, kung ikaw ba, tayo ba, ay mayroong iron deficiency
sa ating katawan, mga minamahal. Kaya ating naririnig, lagi tayong ini-encourage ng tumatayo sa pulpitong mga minamahal. Na napakahalaga na tayo ay lumago, mag-grow spiritually, mga minamahal. Amen! Dito sa pulpitong mga minamahal, ipinapangaral, inilalatag ang lahat ng prescription. Amen! Na as far as spiritually is concerned, mga minamahal, maaring isa sa atin, mayroon tayong iron deficiency syndrome, mga minamahal. Kaya nga sabi ni Haring Solomon, mga minamahal, iron sharpeneth iron, so a man sharpeneth the countenance of his friend. Yung iron na nabanggit into this particular passage, mga minamahal, na maaari, kung inyong papansinin, mga minamahal, sa ating mga kakilala, sa ating mga beloved brethren, hindi nyo napapansin, mga minamahal, na once na ikaw ay nanlalamig, tayo ay nanlulupaypay, mayroong someone na nag-i-encourage sa atin. Amen. Someone will make you, someone will make us a better Christian, mga minamahal. Dahil malinaw dito sa ating teksto, mga minamahal, iron sharpeneth iron, mga minamahal, na ikaw, ako, tayong lahat ay kinakailangan tayo ay lumagong, mga minamahal. Amen. Lumago sa ating paglilingkod, mga minamahal. Kung iyong titignan, ating titignan, mga minamahal, iba-iba yung mukha, iba-iba yung nakikita nating dumadalo sa araw ng Wednesday, Friday, at Sunday, mga minamahal. Amen. Kaya kanina, binanggit ko muna ang nagagawa ng iron sa ating kalusugan, sa ating katawan, na kung mayroon tayong iron deficiency sa ating katawan, ay hindi tayo makatulog. Yun yung resulta kung tayo ay mayroong iron deficiency sa ating katawan, mga minamahal. Sa ating buhay, mga minamahal, alam natin na may mga Kristiyano na ayaw nilang lumago ang kanilang kapwa Kristiyano, kanilang hinihila pababa, mga minamahal. Ayaw nila na ang kanilang kapwa Kristiyano ay lumagong, mga minamahal. At alam natin that God is concerned who is connected sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal. Amen. Alam po ba natin na sa ating buhay, mga minamahal, ang kaaway ng Diyos ay alam niya kung paano tayo pipigilan sa paglago, sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Kaya ang gagawin ng kaaway ay gagamit siya ng ibang tao, ibang mananampalataya upang ikaw ay hindi lumagong, mga minamahal. At ating makikita na ito ay umayon na, mga minamahal, at mananatili na sa level ng kanyang pananampalataya. Stagnan ang kanyang pananampalataya, mga minamahal. Hindi na nagiging active sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So ang Panginoong Hesus, mga minamahal, pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating buhay ay mayroon siyang pagmamalasakit sa iyo, sa ating mga minamahal. At alam niya
Alam ng ating dakilang Diyos kung paano tayo lalago. Lalago tayo hindi dahil sa ating mga kakilala, kundi ikaw mismo sa iyong effort, sa iyong patuloy na pagdalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos. Amen. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So nais ng ating dakilang Diyos na ikaw ay lumakas at lumago sa pananampalataya, lumago sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ngayon, mga minamahal, sino ang mga tao, mga minamahal, na gagamitin ng ating dakilang Diyos para ikaw ay lumagong, mga minamahal? Para ikaw ay tumatag, mga minamahal. So yan ang kailangan natin ngayon kung mayroon tayong iron deficiency, mga minamahal. May dalawang klase ng tao, mga minamahal, na gagamitin ng ating dakilang Diyos. Dalawang tao na nakapaligid sa atin, mga minamahal. Sino yung dalawang taong yun, mga minamahal, na gagamitin ng ating dakilang Diyos upang ikaw, ako, tayong lahat ay lumago sa pananampalataya, lumago sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Una, mga minamahal, those who are assigned by God. Amen. Those who are assigned by God. Ito yung mga tao na i-assign, inilalagay ng ating dakilang Diyos na pag dumating yung time na ikaw ay nanglulupaypay, tayo ay nanlalabig, i-encourage ka na huwag huminto, huwag kumaliwa, kumanan, huwag tumalikod, kundi tuloy-tuloy sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. Hindi nyo napapansin, mga minamahal, sa inyong mga kakilala, sa ating mga kaibigan, sa inyong mga Facebook friends. Amen. Yan, mga minamahal. Maganda ang maraming may kachat. Amen. Through Facebook. Ating napapansin na pag tayo ay mayroong problema, mayroon tayong karamdaman, tayo man ay nanulupaypay o nalalamig, andyan sila na ikaw ay ini-encourage na talagang manatili na matatag. Amen. Sila yung ginamit ng ating dakilang Diyos upang ikaw ay matatag, mga minamahal. Amen. Yun po yung unang tao na gagamitin ng ating dakilang Diyos. At sino naman, mga minamahal, yung pangalawa, mga minamahal? Ito yung mga tao, those who are allowed by you. Tayo mismo ang nag-a-allowed sa mga taong itong mga minamahal. Na ang dalawang taong ito, mga minamahal, na nakapaligid sa atin, mga minamahal, nakapaligid sa iyo araw-araw, mga minamahal, na pwede kanila, pwede tayong ma-impluensyahan sa ating buhay. Either to encourage you, palakasin ka, or magbigay na mga negative things, mga minamahal. Amen. Yun po, yung dalawang klase ng tao, mga minamahal, na magbibigay sa atin ng encouragement, mga minamahal. Amen. Na yung pangalawa, ito yung pinapayagan mo. Ikaw mismo, tayo mismo, pinapayagan natin ang mga taong ito na tayo ay kanilang ma-impluensyahan, mga minamahal. Amen.
Pansinin niyo mga minamahal, kung inyong maalala, yung creation doon sa Garden of Eden, mga minamahal. Nanunilikha ng ating dakilang Diyos ang sanlibutan, isang hindi magandang bagay ang kanyang nakita sa kanyang nilikha, mga minamahal. Na nakita niya na hindi maganda na mag-isa si Adan, mga minamahal. Amen. Mag-isa lang siya. So ang ginawa niya, nilikha niya ang babae, mga minamahal. Pinatulog si Adan at talagang kumuha ang Diyos ng tadyang ni Adan at ito ay talagang naging babae, mga minamahal. Amen. Kaya ginawa ng ating dakilang Diyos dahil nakita niya na walang mag-i-encourage, mga minamahal. Walang makakasama si Adan, mga minamahal. Amen. At alam niya, nung nilikha niya si Eva, mayroong purpose, mga minamahal. Amen. Sa ating buhay, sa iyong buhay, someone, mayroong isang tao, mga minamahal, na magpupos sa iyo, na mag-i-encourage sa iyong, mga minamahal, na magpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil kung walang mag-i-encourage sa iyo, mag-isa ka lang, talagang ikaw ay madidepress, mga minamahal. Kaya inaalaw ng dakilang Diyos ang isang tao to encourage yung mga minamahal. Amen. Sa ating buhay Kristiyano, mga minamahal, ito ay ating kailangan, mga minamahal. Na pag dumating yung time sa ating buhay, dumating yung time sa ating buhay na tayo nanlalamig, nanlulupaypay, mga minamahal, someone will encourage you, mga minamahal, na magpatuloy, mga minamahal. Amen. Na mayroon tayong mapapasalamatan na nag-i-encourage sa iyong, mga minamahal. Sa ating buhay, dito sa ministeryo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Bakit tayo nandito? Bakit tayo patuloy na dumadalo, tumatatag sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos? Jeremiah chapter 3 verse 15, mga minamahal, ang sabi dito, "And I will give you pastors according to mine heart, which shall feed you with knowledge and understanding." At bibigyan ko kayo ng mga pastor ayon sa aking kalooban, nakakandili sa inyo ng kaalaman at unawa. Ano ang ibinigay sa ating, mga minamahal, dito sa ating nabasa? Binigyan tayo ng pastor. Ano ang gagawin ng pastor, mga minamahal? Basta na lang ba mag-preach? Basta na lang ba mangangaral? Basta na lang ba pagagalitan tayo, mga minamahal? Basta na lang ba ang pastor magpapalipas ng oras? Hindi, mga minamahal. Ano ang sabi? Feed us with knowledge and understanding. Palakpakan mo natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Dahil nung time, mga minamahal, na binigyan ka ng kaalaman, pag-unawa, mga minamahal, naunawaan mo naunawaan na natin ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Nakilala mo, nakilala natin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kaya tayong lahat ay narito, mga minamahal, na ang ating pagpunta lagi dito, pagdalo, ay hindi nasasayang ang ating oras, mga minamahal. Amen. Everybody shout, praise the Lord.
So sa ating mga kabataan, sa ating mga youth, mga minamahal, makinig tayo sa pangangaral ng mga mangangaral, makinig tayo sa nangangasiwa, mga minamahal, elders of the church, mga minamahal, na patuloy tayong ini-encourage, mga minamahal, dahil sila ay talaga nga mayroon ng good experience, alam na ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na tayo, mahalaga tayo ay makinig sa kanilang mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Upang hindi tayo manglupaypay, mga minamahal. Ano ang kailangan natin, mga minamahal? Kailangan mo, someone will encourage you. Amen. Ito ang napakababaw na paliwanag, at kahit yung mga bata, ito ay madali nilang maunawaan, mga minamahal, upang ito ay maunawaan nating lahat. Di po ba mayroon tayong mga cellphone? Amen. Sino ang walang cellphone? Lahat tayo ay mayroong cellphone. Amen. Di ba pag ang cellphone, pag malapit ng malubat, malapit ng madrain, mga minamahal, ano ang iyong unang-una? Ano ang ating unang-unang hanapin, mga minamahal? Yung charger. Amen. Hahanapin natin yung charger. Ayaw natin na totally drain ang ating cellphone, mga minamahal. Kaya sa iyong buhay, sa ating buhay, napakahalaga na mayroon din tayong charger, mga minamahal. Amen. Kinakailangan na sa iyong buhay, mayroong mag-post sa iyong mga minamahal na tayo ay magpatuloy, mga minamahal. Amen. Ang cellphone, ang charger, hinahanap natin kagad yan, at anong ginagawa natin? Isinasaksak natin doon sa outlet ng kuryente. Amen. Pag nasaksak po natin dyan, magkakaroon na ng buhay, magkakaroon ng current ang ating cellphone. Amen. Ganon din sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal, kung sa ating buhay, we are spiritually iron deficiency. Ang kailangan nating gawin, lumapit ka agad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Someone will encourage you, makinig sa pangangaral, dumalo lagi 3 times a week upang ikaw, ako, tayong lahat ay hindi magkaroon ng spiritually iron syndrome, mga minamahal. Kailangan natin ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. At pag mayroon ka ng power, talagang yung bar ng ating cellphone, yan ay punong-puno. Matagal na naman na magagamit. Amen. Ganon din sa iyong buhay, kung tayo ay punong-puno ng salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. You have to power, to cast out the power, lahat ng gawa ng kaaway, lahat ng demonyo sa ating buhay. Amen. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Kanyan, mga minamahal, kailangan lagi tayong konektado sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Amen. Nasa ating lahat, ang salita ng ating dakilang Diyos ay para sa lahat, hindi lamang sa iisang, mga minamahal. Ano ang sinasabi sa aklat ng ikalawang Timoteo ng kapitulo 4 ng talatay 2. Ang sabi dito, mga minamahal, ipangaral mo ang salita, magsikap ka sa kapanahunan, at sa di kapanahunan, sumawata ka
sumaway ka, mangaral ka ng mga buong pagpapahinuhod at pagtuturo. Amen. Palagpagan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung nais natin to sharpen our spiritual life, mga minamahal, kailangan magiging matibay ka katulad ng isang bakal, mga minamahal, katulad ng isang ayon, mga minamahal, na kailangan ng ating katawan, mga minamahal. Amen. Na pag once na naramdaman mo na ikaw na ay nanlalamig, nang lulupaypay na, naramdaman mo na ayaw ko nang dumalo. Sa linggo na lang. Kailangan dumalo ka, mga minamahal. Dahil doon, unti-unti, hindi natin namamalayan, magkakaroon na tayo ng spiritually iron deficiency. Amen. Palakpakan mo natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Para hindi tayo matutally drain, mga minamahal, maghanda po ang ating beloved choir. Last verse na po, mga minamahal. Para hindi ka totally madrain, hindi totally malubat, mga minamahal. Ano ang kinakailangan natin na gagawin, mga minamahal? Itong passage na ito, mga minamahal, lagi nating naririnig, mga minamahal. Ngunit bakit napakahirap gawin, mga minamahal? Ano ang verse na ito, mga minamahal? Ang sabi dito sa Hebrew chapter 10, verse 25, mga minamahal, ang sabi dito, na huwag nating pabayaan na ating pagkakatipo na gaya ng ugali ng iba, kundi mga kaaralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yan lang ang gagawin natin, mga minamahal. Upang ikaw ay katulad ng isang bakal, matatag, lumalago, hindi nagkakaroon ng iron deficiency, mga minamahal. Dahil nandito ka lagi, nandito tayo na nakikinig, kumakain spiritually sa salita ng ating dakilang Diyos. So we are mahalaga. We are always connected to our loving God. Amen. If we are fully connected to our loving God. Ano man ang ating kahilingan, ano man ang iyong panalangin, kung mayroon tayong problema sa ating buhay, kung mayroon tayong mga incurable diseases sa ating buhay, you can cast out, we can cast out ang mga bagay na yan dahil we are connected sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At hanggang dito na lamang po ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayong lahat po ay tumayo at tayo ay umawit at ating pinagkakaloob na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Ang lahat ng tao ay magpasako sa kalooban ng Diyos, pagkat walang ibang dakila kundi siya lang. Ang kanyang kadakilaan ay pamalas sa sanlibutan, at ang kanyang salita ay
mabuti, hindi nagbabago, hindi ako iiwan, di rin bababayaan, tagapagligtas at matibay na sandigan, ang iyong kaluwalhatian, aking natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, sa iyong pagmamahal, sa iyong kabutihan, iaalay sa iyo ang buhay kong ito, ngayon at kailanman. Siya'y naglaan ng lugar sa langit para sa tapat niyang anak. Wala nang luha, pagdurusa, puro galak. Kaya tayo ay magsubikan na susunod sa utos niya, pagkat malapit nang dumating ang Diyos. Hallelujah! Ang Diyos ko ay mabuti, hindi nagbabago, hindi ako iiwan, di rin pababayaan, tagapagligtas at matibay kong sandigan, ang iyong kaluwalhatian, aking natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, sa iyong pagmamahal, sa iyong kabutihan, iaalay sa iyo ang buhay kong ito, ngayon at kailanman. Ang Diyos ko ay mabuti, hindi nagbabago, hindi ako iiwan, di rin bababayaan, tagapagligtas at matibay na sandigan, ang iyong kaluwalhatian, aking natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, sa iyong pagmamahal, sa iyong kabutihan, iaalay sa iyo ang buhay kong ito, ngayon at kailanman. Napakapalad po natin mga minamahal, sapagkat meron tayong Diyos na handang magpuno sa lahat ng ating mga pagkukulang, mga minamahal. Marami tayong bagay, mga minamahal, na kailangan. Mga pangailangan sa araw-araw na pamumuhay, mga minamahal. Subalit ang ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, kung uunahin lamang natin
ang kanyang banal na kalooban, ang kanyang kaharian, ang kanyang katuwiran. Lahat ng bagay, mga minamahal, idaragdag ng mahal na Panginoon. Kahit ang Kristiyano, mga minamahal, hindi dapat mag-alala. Hindi dapat mangamba, mga minamahal. Hindi dapat matakot kung ano ang kakainin sa araw ng bukas. Meron tayong Diyos na maaasahan. Diyos na handang sumaklolo, mga minamahal. Diyos na anumang oras tayo tumawag, nariyan lagi ang mahal na Pinoon, handang tumugon sa lahat ng ating pangangailangan. Sa oras ng kaligtasan, sa oras ng kagipitan, mga minamahal, sa mga aksidente, lalong-lalo na mga minamahal, hallelujah, sa oras ng kabagabagan, dumarating sa bawat buhay ng Kristiyano, mga minamahal. Subalit nariyan palagi ang mahal na Panginoon. Hindi tayo iiwanan ni pababayaan man, mga minamahal. Patuloy tayong magtiwala sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Patuloy tayong magpalakasan, mga minamahal. Magpanalaginan, magdamayan, magmahalan, mag-ibigan. Huwag po tayo, mga minamahal, magkanya-kanya, mga minamahal. Magkaisa po tayo sa paglilingkod sa pahal na Panginoon, mga minamahal. Tayo po'y sama-samang manalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, marami pong salamat, mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa lahat ng mga pagpapala at biyaya pinagkaloob mo po sa bawat sa amin, sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, o mahal na Panginoon. Patuloy mong ibinubuhos yung matamis at banal na presensya sa kabila ng aming mga pagkukulang, mahal na Panginoon. Subalit sama-sama kami, mahal na Panginoon, muli dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami yung patawarin, hugasan, linisin na yung banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo, mahal na Panginoon. Tugunin mo po, mahal na Panginoon, hallelujah, ang mga panalangin ng bawat isa, sa ikabubuti ng bawat isa sa paglilingkod sa iyo, o mahal na Panginoon. Pagalingin mo aming mga karamdaman, mahal na Panginoon. I-provide mo po, mahal na Panginoon, ang lahat ng aming pangailangan sa araw-araw, sa pagkain, sa damit, o mahal na Panginoon, sa mga pamasahe, sa mga bayarin, sa mga pinansyal na aspeto, mahal na Panginoon. At panatilihin mo po sa aming puso ang kagalakan ng yung kaligtasan, o mahal na Panginoon. Manatili ka sa bawat sa amin, na kami patuloy mong panghawakan, palakasin, i-revive ang bawat isa, o mahal na Panginoon. Pagpalain ang bawat isa, lalong-lalo na sa spiritual na pagpapala. Sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ating ipatong po, mga minamahal, ang ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parti ng may karamdaman. Palayasin po natin sa pangalan ni Jesus, mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, sakit sa baga, tuberculosis, diabetes, kidney trouble, liver cancer, hallelujah, leukemia, anemia, panlalamig, panlulupaypay, pag-aalinlangan, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ating pong ipalakpak ang ating mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At tayo po'y tatalon, mga minamahal, sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At diretso na po tayo sa ating pong mga announcement. At sa ating pong mga minamahal mga baguhan, kung meron pong baguhan, amen. Ating pong mga minamahal na mga taga-subaybay sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, amen. Tanggapin po natin ating pinakamamahal na Panginoon bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng ating buhay, mga minamahal, amen. Kung sa ating puso, mga minamahal, kung sa ating buhay, hanggang sa mga oras na ito, wala pa rin si Kristo, mga minamahal, kawawa tayo, mga minamahal. Amen? Subalit, kung tatanggapin natin ang ating dakilang Diyos, hindi pa huli ang lahat,
mga minamahal. Amen. Ang ating mahal na Panginoon, kumakatok sa ating mga puso, naghihintay na ating siyang pagbuksan, papasukin sa ating mga puso, mga minamahal. Amen? Ang Diyos ay mahabagin. Gaano man kalaki ang ating mga kasalanan, mga minamahal. Amen? Kung tayo manunumbalik, magsisisi, lalapit sa ating dakilang Diyos, ang Diyos ay handang magpatawad. Amen? May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin ating pinakamamalapayang Diyos. Siya'y Diyos, nagkatawang tao, ibinigay ang kanyang buhay, nagpapako sa krus upang ikaw, ako, tayong lahat na sumampalataya, mga minamahal, ay magkamit ng buhay na walang hanggan. Amen? Ikalawa po ay ang pagsisisi. Pagsisiyan po natin lahat ng ating mga nagawang kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Maka-Diyos na pagsisisi na hindi na po natin muling babalikan ang ating mga nagawang kasalanan. Ikatlo po, mga minamahal, ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Kristo. Upang mapatawad po lahat ng ating mga kasalanan. Acts 2:38, mga minamahal. Amen? Upang mapatawad po lahat ng ating kasalanan, bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Kristo. At tatanggapin po natin, amen, ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung kapangyarihan na tayo maging anak ng Diyos, mga minamahal. Amen? Lahat tayo ginawa ng mahal na Panginoon. Subalit hindi tayo lahat ay anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap sa Kanya, mga minamahal. Amen? At ika-4 po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ating pong pinakamamalapayang Diyos ang magsasagawa sa bagay na ito. Kung tayo po mga minamahal ay maglilingkod ng tapat sa ating dakilang Diyos, ating paghahandaan ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Diyos, na tayo po mga minamahal ay maglilingkod ng tapat, mga minamahal, ang mahal na Panginoon. Amen? Tayo babautismuhan sa Espiritu Santo. Ito po yung selyo. Amen. Ito po yung tatak ng mahal na Panginoon na tayo po pag-aari niya, mga minamahal. Amen. At bilang pagsuko sa ating pinakamamahal na Panginoon, ating itaas ang ating mga kamay, ipikit ang mga mata. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin na niyang abang lingkod. Marami pong mahal na Panginoon, marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob mo po sa akin, na ako'y binigyan mo ng pagkakataon makalapit sa iyo. Marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw nito. Narito po ako, isang taong makasalanan, lumalapit sa iyong banal na harapan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos, Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen. Praise the Lord. O dakilang mapagpala namin Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamalapayang Jesucristo. Sa unang dalangin po namin pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda, narito po ang mga aluluwa, ang malapay noon, na yung pinagpalang lubos o malapay noon, isulat mo po ang kanilang pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan, iligtas mo po sila, sampu ng kanilang mamahal sa buhay, ingatan mo po sila malapay noon, hallelujah, at gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita at katotohanan, panghawakan mo po sila hanggang siya muling pagbabalik sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray, amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. At para po sa ating pong mga announcement, narito po ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Bago po ang lahat minamahal, hallelujah, ang pinakataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang, pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. At lagi po natin naalala ang kanilang mga turot aral. Hallelujah. Ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda at ganoon din ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Hallelujah. At ako rin po ibabati sa beloved children ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon at sa buong angkan ng ating beloved Evangelist Pastor Will Estrada Almeda. Ako rin po ibabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po natin beloved Ordained Preacher, kay Buboy Nier, sa kanila po mahal na anak, kay Ate Vincier, sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga beloved brethren,
at maging sa mga webcast viewers. Hallelujah, hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. At bago po tayo dumako mahal sa mga ilang mahalagang announcement, tayo po muna mahal ay muling magkakaloob muli ng mga special offering mahal sapagkat talagang kinakailangan pareho ng ating iglesia mahal. At alam naman po natin na patuloy pa rin mahal, nandun na ang ating beloved ordained preacher, maging kay Ate Vines, maging sa mga beloved elders nandun mahal. Nandun mahal talagang nakipagbaka ng mga spiritual na pakikipagbaka at talagang tayo rin talaga ay nangangailangan ng mga financial mahal. At tunay mahal talagang ang San Carlos talagang nag-sponsor mahal. Kaya ang tagumpay naman yan mahal ay tayo rin ang aani mahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ang mga tagumpay na yan mahal ay sa atin mahal. Yan ay tagumpay nating spiritual mahal. At ang mga bagay natin, mga maipagkakalob yan, po tayo naging kabahagi mahal. Wala man tayo doon, di man tayo nakapag-ayun mahal. Ngunit tayo nakapag-ambag mahal ng mga bagay na financial na magagamit mahal. Sapagkat hindi naman sapat talaga na ating gamitin lamang yung ating mga natutunan. Talagang kailangan din maging ating financial. Siyempre yung mga arkilahin, mga gagamitin, pamasahe mahal. Kaya tayo po'y muling mahal magkakaroon ng special offering. Tayo mag-aambagan muli mahal para po sa mga gamit, lalo na po sa pamasahe mahal. Grabe mahal. Actually, yung mga ating mga nabibigay, makabawas man lang mahal. Dahil talagang napakalaki mahal ang ginastos nila mahal. Talagang papunta ron at pabalik mahal. Isang talagang napakalaking pera. Ngunit sabi nga, kapag gaano mang kalaki, gaano mang kabigat ang mga pasanin na yan, ngunit ang mga Kristiyano nagtutulong-tulong mahal, gumagaan ang mga pasanin na yan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya tayo muli mahal ay magkaloob mahal upang talagang ating mapagtulungan mahal. Amen. Praise the Lord. At ating pong ihanda mahal yung ating pagkakaloob at tayo po manalangin mahal. Hallelujah. Sa ating mga pagkakaloob at tayo po dumalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. O mapagpala po namin ang mga Diyos na pinakamapangyarihan sa lahat sa inyo. Pinakamapangyarihan pangalan, pinakamamahal pang Jesus. Hallelujah. Kami pinagpapasalamat, O Diyos, hallelujah, sa iyong walang hanggang pag-ibig lagi sa amin, mahal na Panginoon. At mahal na Panginoon, kami po muling magkakaloob ng special offering para po sa Kulyong Palawan, mahal na Panginoon, na paghahayo, mahal na Panginoon, para sa church anniversary crusade, mahal na Panginoon. Amin sa amot na langin, mahal na Panginoon, sa aming mga mahal na kapatid na patuloy nakikibalikat, mahal na Panginoon, nagkakaloob, nagkakaroon ng pasanin, mahal na Panginoon, sa mahal na gawain, hallelujah, iyong ibuhos ang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Pagpalaya mo sila, mahal na Panginoon, anumang kanilang pinagkaloob, mahal na Panginoon, ibalik mo po ng mga milyong beses, mahal na Panginoon. Pagpalaya mo sila maging mahal sa buhay, maging sa ating mga minamahal na kapatid, na talagang di makapagkaloob, mahal na Panginoon, yung silang pagpalain para sa sunod ng paghahagi, na ganitong pagkakaloob muli, sila ay makapagkaloob din, mahal na Panginoon. Pagpalain niyo po kami lahat. Ito ang aming samot dalangin. So, ang dalangin, beloved evangelist, Pastor Valdez Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Ang mahal na Panginoon po magbalik sa inyo ng mga milyong beses minamahal. Pagpalain po kayo ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo po dadako naman mahal sa mga regular na announcement. At ito po ay laging binibilin ng ating, kaya laging pinapaalala minamahal sa lahat ng ating minamahal na kapatid na wag talagang kakalimutan laging dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. 3 times a week minamahal.
Talagang napakahalaga ito, maigpit na lagi pinagbibilin ng man of God. Na talagang ito ay talagang laging binibigyan ng diin ng ating beloved evangelist Pastor Valdez Almeida. Sapagkat ito manimahal ay totoo talaga manimahal. Alam niyo manimahal, walang perpekto sa atin. Ngunit sa ating patuloy na pagdalo manimahal, dito tayo nililinis talaga ng dakilang Diyos. Kaya wag talagang kalimutan manimahal na dumalo manimahal. Dapat i-priority ng mga anak ng Diyos ang pagdalo sa gawain ng pinakamamahal ng Panginoon sapagkat lahat ng bagay ay lilipas sa buong daigdig na tungunit ang salita ng Diyos ang mananatili at tayo magmamana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal ng Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Talagang gawin itong kayamanan, minamahal. Sa totoo lang naman, tuwing lagi tayong dumadalo, minamahal, grabing pagpapala lagi ng dakilang Diyos. Kaya wag talagang kakalimutan, minamahal. Gawin natin itong kayamanan, minamahal, ang ating pagdalo upang tayo yumaman lagi sa spiritual na pamumuhay. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya laging huwag kakalimutan, laging dumalo 3 times a week, dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At wag din pong kalimutan, minamahal, laging humayo sa ating mga minamahal na kapatid, lalo na po sa mga matagal na ho nating hindi nakakapiling, puntahan po sila, sabihan sila, at tunay nga po minamahal, ang pagsasabi rin po ng ganito at paghahayo ng ganito minamahal, talagang tayo rin naman makikinabang minamahal, sapagkat dito minamahal, amen, praise the Lord, sapagkat dito po minamahal, hallelujah, ito po tayo grabe nakikinabang minamahal, dahil dito tayo, sabi nga, nagtatakip ng milyong-milyong pagkakamali minamahal, yung ating mga paghahayo. Kaya huwag niyang kalimutan, humayo man mahal. Maging sa ating mga beloved viewers, hallelujah, kasama ang kaindako na labas ng bansa, minamahal, hanapin niyo na po ang gawain ng Jesus Miracle Crusade. Kung nais niyo makasiguro ng kaligtasan, marami na pong gawain dyan. Hanapin lamang po kung saan man lugar kayo sa mga bansa, meron na pong gawain ng pinakamamahal ng Panginoon. Tunay na ang kaligtasan ay hindi pinangakong bukas. Ngayon ang kaligtasan minamahal, kaya napakahalaga minamahal. Pumunta na, dumalo na po kayo sa gawain ng pinakamamahal Panginoon, magpabautismo sa ating pinakamamahal Panginoon at patuloy na maglingkod sa ating dakilang Diyos. At maging sa ating mga minamahal na kapatid na malapit dito, sa ating mga minamahal na viewers na malapit dito sa dako ng San Carlos, sapagkat regular dito nagdadaos ng banal na gawain. Kaya dumalo na po minamahal upang talagang makasiguro sa kaligtasan. Huwag nating ipasawalang bahala ito minamahal. Sabi nga, ang kaligtasan daw is a great matter of importance. Talagang napaka-importante dito sa buhay ng tao. Higit pa sa kayamanan, higit pa sa mundong ito, minamahal, ang paglilingkod sa dakilang Diyos. Ito'y higit pa sa kayamanan na meron tayo, minamahal. Kaya atin talagang pahalaga, minamahal. Meron pong regular na gawain dito, minamahal, sa barangay, dito po sa 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan, minamahal. Nagdadaos po ng regular dito, minamahal. Every Sunday po, minamahal. Ito po yung ating general worship. Tayo pa nagdadaos ng alas 9 ng umaga hanggang alas 4 po ng hapon. Yan po ang every Sunday, minamahal. At every Wednesday naman po, kagaya po ngayon, tuwing Miyerkules, minamahal, tayo pa nagdadaos ng banal na gawain 1:00 ng hapon hanggang alas 5:30 ng hapon. Yan po ay tuwing Miyerkules. Yan po ang ating midweek service, minamahal. At tayo din po naman nagdadaos ng banal na gawain. Every Friday, yun po ang ating overnight worship, minamahal. Ating overnight prayer, minamahal, every Friday, tayo pa nagdadaos ng alas 9 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga ng Sabado. Yan po ang ating overnight prayer. Sabi ng man of God, ang pagdalo daw po ng overnight, yan po ay katumbas sa 3 days fasting sa power, minamahal. Kaya kinakailangan natin power, minamahal, para para labanan lahat ng gawa ng kaaway. Kaya huwag talagang kakalimutan, minamahal, dumalo ng overnight. Sa ating mga minamahal na kapatid na hindi po dumadalo ng overnight, talagang dumalo po kami, minamahal. Grabing pagpapalaya, minamahal, na ating matatamo sa ating dakilang Diyos. At huwag din po na talaga natin kakalimutan, minamahal, dahil yung ating 10 piso, 5 piso, minamahal dyan sa may information, minamahal. Suportahan po natin yung ating TV program at radio program, minamahal, sapagkat marami pong naliligtas dyan, minamahal. Yan po ay nagagamit ng dakilang Diyos para po sa pag-ibanghelyo din, minamahal. Kaya ating suportahan, dahil yung ating 10 piso, 5 piso, minamahal. Maging yung ating TV program, minamahal, sa VTV8, huwag po natin kalimutan, minamahal, manood. Yung nangangaral po dyan ng ating beloved evangelist Pastor Valdez Almeida, maging ating beloved assistant Pastor Linas Almeida. Yan po yung mga grabing pangangaral. Talagang buhay ang kanilang pangangaral, minamahal. Kaya huwag natin kalimutan, minamahal. Marami pa rin tayo, lalo na yung mga aral na hindi pa natin talagang napapanood sa kanila, napapakinggan sa kanila upang talagang ating malaging mabulay-bulay ang mga salitang yan, minamahal. Ito talagang salita ng buhay, minamahal, na talagang natin nagagamit, minamahal. Salamat sa dakilang Diyos dahil binigyan tayo ng mga magulang na patuloy talagang nagtutuwid sa atin, minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal, Panginoon. Kaya at aging panood, maging sa ating mga anak, upang talagang malaman nila kung gaano tayo kapalad ng mga anak ng Diyos na binigyan ng magulang sa pangalan ng Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal ng Panginoon. Praise the Lord.
At sa ating mga minamahal na kapatid, amen, praise the Lord. At wala pa lang ating beloved ate. Well, by the way, papagdating na lang nila siguro. Kaya sa ating mga minamahal na kapatid, at kung wala na pong ibang mahalaga po announcement, Ate Beng, meron pong mga additional announcement. Amen, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tayo po minamahal. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos. Tagumpay na banal na gawain na buong maghapon na ito minamahal tayo sapagkat tayo malay pa nakapagpuri sa ating dakilang Diyos. At minamahal tayo po tumayo minamahal at magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tayo po dumalangin. Hallelujah. Ng pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord.